nabaling. Ay, Sandra, may kasi. Kakaisa ko lang. Kakaisa ko lang, Sandra. Saglit lang, Sandra. Anong balita dyan? Anong balita dyan? Anong balita dyan? Hello host, kumusta? Kumusta? Happy New Year, Happy New Year. Nasira tuloy yung ano ko, yung charger ko. Na UP. I love heart, may kami kasat kapatid. Wait lang guys, share muna tayo. Pag may mga community kayo dyan, pakishare naman. Welcome! 2021! Ligo ko muna aso. Ay! Mayroon ka palang alagang aso dyan? Ganon din ako rito. Meron din. Sige, thank you. Dan lipad. Uy, kumusta ka na? Ano, Sandra? Anong balita dyan? Kumusta ng bagong taon natin dyan? Host, padikitan mo naman si Glenn. Sige. Ano natin na ngayon yan, ha? Ano ako? 3 days o 4 days at akong hindi ako nag-LS? Sakit lang guys. Win. Nandun sila sa kabila, sila mama. Sa kabila? Oo, iniwan yung cellphone niya. Nandun sila lahat, ako lang naiwan dito. Wala. Si Johnny, try mo tawagan si Johnny, baka may load yun. Sige. Sabihan ko na lang sila. Ingat. Hoy! Talaga to si... Nagpalipad talaga to si Sandra. Thank you, Sandra. Maagang pamasko mo. Thank you so much talaga. Pamasko pala. Maagang pabuenas. Ipin na natin yung pupus natin na ngayon yan. Hello mama, grandma! Kumusta ka na mama? Happy New Year! Anong balita natin ngayon dyan? Kumusta ang bagong taon sa year 2021? Thank you po sa thumbs up naman. Ang Glenda, mamaya ano natin yan ha. Guys, padikitan kung sino yung mga hindi pa nakadikitan kay Glenda, nakapin po yung bahay niya. Please padikit naman. Baka naman. Ano natin muna dyan.
Oy, cute ni Balmon. Sabi ni MJ Fernando. Cute pa si Balmon. Akala ko yung... Akala ko ako yung cute. Si Balmon pala. God is good all the time. Harang all the now. Thank you, God. Harang. Yes, welcome year 2021! Ito ako ng Daddy Girls TV. Hello, hi, host. Thank you for coming. Thank you for coming, guys. Yan kami ni Laila, host. Hi, Aisan Esperos. Thank you for coming. Thank you for coming, guys. Yan si Laila, nag-rate po ng 75 to 100 plus thousand. Ganun po ang price ni Laila, yung American Bully. Lalo na pag exotic na klase na bully, 100 plus thousand. Ngayon, dinala na dun sa Tarlac. Kasi pinapakastahan namin. Ang bayad sa kasta, 25K. Makalimutan ako yung umihilig. Ang yung umihilig, si ano yun? Si Panda yun. Ang umihilig si Panda, ano yun? French Bulldog. Patamsak sa premier ko. Sige. Guys, please, padikit naman kay guys. Padikit naman kay Glinda, guys. Guys, please connect to Glinda. Diyan po yung bahay, guys. Tapos na pala ako tatamsakan ko na pala tong premier mo, Hey everyone, I make money trading online with expert option. Let me show. Hi, Mami Ann Channel. Thank you pala. Thank you, Mami Ann. Balik ka dyan, Mami Ann. Mulang pala, no? Guys, please connect to Glinda, guys. Glinda, yan pong bahay ni Glinda. Guys, please tamsak naman sa premier po ni Aisan Espiros, guys, ang ating VIP also, guys. And also Glinda, guys, ang ating super chatter, and also ang ating VIP also, guys. And also, Mami! Ayan! Come to vlog, tamsak the most! Yan, kapatid, thank you for coming. May jacket ka na, kapatid, may jacket ka na. So you can stop to drop your link and please connect everyone here. Andiyan po, guys. Andiyan po yung bahay po ni Glinda sa taas. Aisan Espiros, tamsak sa premier ticket, sabi po ni Daddy Girls. Hi, come bro! Sabi po ni Angel. Connect naman kay Glinda. Kay Glinda, please, guys, please connect to Glinda, guys. Pag-iwan na po tayo ng bakas. Tamsak sa premier, balikan natin, tamsak ka kita. Sige, Daddy Girl. Tamsak natin yan. Yan nga, Daddy Girl, natamsak ka na kita, nadikita na rin kita. Sa aking min. Ngayon lang kita nadikitan sa aking min. Ngayon lang ko po. Guys, please connect to Glinda, guys. Daddy Girls, baka hindi mo makadikita sa Glinda. Pakidikit mo si Glinda. Pabalikan ka, andyan, nagpakain lang ng aso. Share muna natin ito, guys, ha? Hi, Virgie, here's ito Bolingas. Harang, thank you for coming, Virgie. Thank you for coming. Guys, dikit-dikitan lang natin si Glinda, guys. At pakitamsak naman sa mga premier dyan. At sabay iwan ng bakas. At guys, kalimbangin natin, guys, ha?
Glenda Livermore, done po sa'yo. Full pack, huwag ka magalala, daddy girl, VIP ko yan. Pabalikan ka dyan, nagpakain lang siya ng aso. Tahimik na lang ang sadaling pakinggan. Hindi na kaya na sabihin ko sa harap mo para lang aminin ko na laman. Tamsak Dan, thank you po sa patamsak. Thank you sa patamsak, thank you sa patamsak. Sagit lang guys, ay, nag-share pa kasi ako guys. Nag-share pa lang ako. Sa iyo. Guys, ladies, walang si host, kaya kailangan ko talaga makapag-ilis ngayon guys. Kasi sapagkat loging-logi na ngayon si host. At mga nagdaang araw ay sobrang busy niya. Sa year 2020, kaya ngayon 2021, kalimutan ang nakaraan. At manatilihi na maging matatag sa kabila ng marami tayong pagsubok sa buhay. Thank you sa paano, mami, and thank you. Kumusta ka na dyan, mami? Anong balita na dyan? Ay, ano mangyari ba? Yan, Dan Harang, Iloilo po, pa-shoutout si kay Virgie, guys. Di kita marito si Virgie. Humuhugot si host, humuhugot. Ay, humuhugot talaga si host. Kailangan natin maging alerto tayo. 24 oras, 24/7 kasi year 2021 na, no? Araw at year ng mga parigla. Yung mga hindi pa nagkaanak, pwede na. Corley Food, Samsak the Nose. Thank you, Corley. Guys, magdikit-dikitan na kayo, guys, ha? Dikit na kayo. Give me 1 second, guys. Nag-share pa lang ako, guys, ha? Nag-share pa lang ako, guys. Saan nadadami tayo today, no? Saan nadadami tayo? Happy New Year in my world! Kumusta ka na? Ang aking magandang kaibigan at napaka-sexy at single. Single. Nandikit Lorelis Kitchen. Mercy, pakidikit naman kay Glinda. Ano sa taas po yung bahay niya? Andyan po yung taas yung bahay niya ni Glinda. Pakidikitan mo naman. Andyan po, nagpapakain lang po siya ng aso. At babalikan po kayo. Happy New Year, host, na singer, na dancer pa. Eh, syempre, kailangan. 2021 na, guys. Uy, wala, nagdilaw na si In My World. Ngayon lang kala nag-upgrade, no? John Boss Beyond Help! Yahoo! Yan. Sige, dikit na tayo dyan, guys. Matikit lang tayo dyan, no? Andiyan po si Glinda, marami tayong matikitan dyan, Junji TV, no? Kumusta niyo yung manok na panabong, kapatid? May derby ba ngayon? No, last year, bago tayo year 2021, no? Dati nikit po, Glinda Livermore, yan si Junji po, TV, may famer po siya, guys. Tamsakan natin. Baba ka na, Yellow happiness yan. Oo nga, yellow, kaya nag-yellow nga ako, kaya paulit-ulit na lang yung damit ko, guys, sapagkat si Jose wala pong pambili. Kung baka meron kayo dyan, baka naman. Tingnan mo, may sugat na yan sa likod yung damit ko, guys. Tingnan mo naman yung, ay, may sugat talaga. Ulitin natin. Patingin. Uy, may sugat talaga. May sugat ang dilaw ni Hus.
Hi, Tita Rosie Vlog! Thank you for coming! Thank you for coming! Sige guys, ilapag nyo na. Sama sa paglapag nyo kay Kumari at kay Kumpare, magbagong buhay na po tayo guys, ha? Kay Kumari, magtingin-tingin lang tayo dyan sa kay Kumpare, hanggang sulyap lang kay Kumpare. At kay Kumari ay tingin-tingin lamang. Ilapag mo na para matikitan yan, Jonje. Wag mo nang patagalin. Sama sa paglapag mo kay best friend nga nilapag mo. Pasya lang ako lahat nandito. Yan, sabi po ni Jonje, oh. Ha, sabi po ni Jonje, pasya lang ko lahat nandito. Yan guys, please connect to In My Word guys. Pakiconnect naman kay In My Word guys. Oh. Yan, Jonji, okay na. Tapos na po yung ano. Ay, alright, Chong. Kumusta ka na, kapatid? Anong balita dyan? Kapatid, ha? Pag-ibig tayo ngayon. Happy New Year, kapatid. May jacket ka na. Happy New Year, everyone! Welcome, 2021! Isang barilan dyan! Ayan, may gamigas siya White Lady. White Lady. Napakagandang dilag to sa White Lady, guys. Sa totoo lang, tinitignan ko ang napakaganda ni White Lady, guys. Kaya ano pa bang hinintay nyo? Dikitan nyo na si White Lady, guys. Please, sama sa pagdikit nyo. Kay Kumare at kay Kumpare. Ayan, may gamigas siya sa Poging House, Beyond Vlog. Alright, Chong. Thank you. Kamusta ka na, kapatid dyan? Pasensya ka na, hindi na ako nakadalaw sa LS mo sapagkat busy si host sa pag-aalaga sa mga chikiting niya at sa pag-asikaso sa bahay. Magmaingay doon, naka-headset daw si White Lady. In My World, sabi mo ni Alright Song, kumusta ka na rin in My World? Guys, pakidikit naman si Alright Song, guys, at the same time, nagpapangat program yan si In My World. Si Alright Song, guys, nagpapangat program yan. Karamihan nag-start siya ng mga 9 o'clock or 8:30 sa 9, no? 9 to 11 to 30 or 12. Kaya guys, pag free kayo that time, Pilipinas time, Pinas time, 8:30, minsan late 9, hanggang ano yan, mga 11:30 to 12, no? Yan nga, Chong, pakitigit naman kay Glenda, baka naman, ano yan, galante yan si Glenda, guys. Nasa taas, nakapin, guys, galante. White Lady, baba ka ng bahay, White Lady. Baka iba ang akyat sa bahay mo dyan pag hindi mo ibaba ng maayos. Ayan, sabi ni White Lady, naka-smile lang si White Lady. Guys, please connect to White Lady, guys. Yan, si White Lady ay napakaganda. At isa pa, isang sumasali sa yan. Sumasali yan si White Lady ng mga caroling. Magkano kita mo sa caroling, White Lady? Year 2020. Magkano? Malaking kita to si White Lady, guys. At the same time, sumasali yan ng mga paliksahan niya, like amateur, mga singing contest sa mga barangay. Kung may kasal, kumakanta rin yan. Kaya malaking kita yan si White Lady. Nagsa-sideline pa ng pag-YT yan. Ang aking VIP rin yan, guys, si White Lady, si Sky Moto yan. Johnny TV Dan, sa kadikit pasok na lang, sabi po ni Tita Rosie Vlog. Yan, si Tita Rosie Vlog, thank you for coming again, ha. Yan, si Mixboard, galing na po ako sa inyo, di ka makaiwan ng bakas, nakaupo, ay, nakaiwan, nakaupo daw yung mo. Sige, sabihin ko na lang, ilapag mo na yung bahay. Glenda Liver, Dikit Dan, sabi po ni, Che, idol, pasyal din ako kay White Lady. Pasyalan mo yan si White Lady, guys, no? Pasyalan mo yan, guys.
Yan, ganyan kasat kay Aristio, Jeronella, tamsak na po. Thank you guys sa pagtamsak. Thank you. Bagong tana, kinder pa rin ako. Ay, kinder ka pa rin, Virgin. Laban lang tayo, Virgin. Huwag tayong susuko kahit lagi tayong nababawasan ni Lolo. Laban pa rin tayo. Sulong, ganun yan. Kasi pag puro sulong tayo, hindi tayo muurong, hindi tayo mag-successful. Kaya ang dating dyan, orong, solong. Hanggang sa pagsulong at pag-orong ay makamit natin ang sa dulo ng walang hanggan, ang premyo na matagal nating binimithi. Kaya orong sulong lang tayo. Okay, naman na po sa mga dumikit! Guys, please connect to Glenda, guys. Please connect to Glenda. And also, si Aiza, ang aking mga VIP, guys. Please connect also, guys. Please. Yan, versus sa traveling as San Paul Vlog. Pati din nakapasal na po ako sa inyo. Yako, men-to-men po tayo sa tipo ni John G. TV. Katro Vlogs, gana po. Sabi ko ni Aristillo pala. Guys, baka may mga ano kayo dyan. Guys, may mga GC ka dyan na please. Please na naman share naman tayo guys. Para naman kaya dumami naman tayo. Yan guys, magdikit-dikit na po tayo yan guys, no? Dikit-dikit na po tayo, no? Time check is 2:45. Konti pa lang tayo, guys. No? Konti lang tayo. Asa mo ba? Busy ba yung mga tao ngayon? Busy ba? Hayaan mo ng trabaho, mangisda mo na. Army girl, tusok, Miss Andiyan na si Miss Blowlitz, guys. Ang aking napakasipag na kaibigan at hindi magsawang mag-ilis. Ano yan si Miss Flores yan guys, si Army Go. At the same time, nag-ilis din siya guys ng every 8 ng gabi hanggang 11 ng umaga. Ganun po. Ay, Bianca Chloe Damsak, thank you for coming, Bianca. So you have already the jacket. Thank you for coming, kapatid. At you can start to drop your link. And please connect everyone here. Yan, Bianca, may jacket ka na, Bianca, ha? Dan, dikit po sa pulpak, Tita Rose, si Vlog, sabi ni Virgie. Yan, dikitan nyo na lang, guys. Virgie, baka nyo pa nagkikitan si Ma'am. Ito si Monique. Yun, MG, paano siya, still ayos ka na nga pumutam, sakda na po kita. Sabi po ni MG. MG, you have already jacket, MG, ha? So you can start to drop your MG. You have a jacket already.
Guys, please connect to Monique, guys. Ang aking VIP, guys. And also Glinda, guys. Glinda. Yan, Reggie, Reggie, salamat sa iyo. Salamat po sa pa-jacket, guys. Andiyan po si MG, guys. Bagong pasok natin, guys. Dikitan niyo na po ito yan. Dikitan niyo na yan. MG, please connect to Glinda. Andiyan po yung bahay ni Glinda, guys. Ito po, baba natin ngayon. Ibaba natin sa night po. Yan, Carla Moravi to so close. Ay, dami naman tong ni Carla. Lumabas na bang mga mo, Carla? Yan, guys, pakikano naman kay Virgie Diabolinas, ha? Ayan, guys, welcome to year 2021. Ano ba ngayon? Year of Ox. Johnny TV, nadikit na sa iyo si White Lady. Dikit na din kita kay Sky Moto, sabi po ni White Lady. Ngayong konti po, kundi hindi mo naman po maantay, pwede mo po bawiin dikit mo, wala pong problem. Ha! May ganun talaga. May ganun talaga. Johnny G. Riders TV, thank you for visiting my channels, my friend. If you have a really jacket, you can stop to that. You link and please connect everyone. And that is still good. Dana po sa iyo pabalik. Salamat. Guys, please connect to Glinda, guys. And also, ma'am. Yan, Bianca and Chloe, Dana po, sabi po ni Aristillo. It is my year of Ox, sana God will bless me more and so you all, guys. Thank you, thank you. Basta sipagan lang natin, guys, lahat ng mga guys. Kasi ang pag-asenso ng buhay ng tao ay nakukuha sa pagsisikap at determinasyon sa sarili na malagpasan lahat ng mga pagsubok na dumating sa ating buhay. At kasama po natin ang dasal. Yan po ang way na para makamit natin ang tagumpay. Hindi tayo pwedeng nakahiga lang na maghihintay ng grasya. Ang grasya po, guys, ay tinatrabaho po yan. Yon, Jewel Marina, tamsak na no. Jewel, thank you for coming. May jacket ka na, kapatid. May jacket ka na, kapatid. Yan, guys, Aristillo Jutila, salamat. Sabi po ni NJ, panong siya. Guys, magtikit-tikit na po yun. Sige, bye. Oh, welcome to 8 million viewers. Guys, medyo konti lang tayo ngayon, guys. Okay. Nagbababa ng bahay po si Jewel, guys. Aristillo, Virgie Diabolingas, Dana po. Tama ba, haha? Sabi po niyo, Virgie. Tita Yossi Vlog, Dana po, pang 377 mo ako. Guys, si EG Riders TV. Thank you po sa visit. Thank you sa busy kapatid, ha. Guys, please connect to Glinda, guys. Please connect to Glinda. Yeah. Yeah.
Dodong! Happy New Year, Dodong! Malita dyan! Hindi! Parang sure dating dikit na, sabi po ni Gerald. Sa Gyno Remix. Yan guys, nagbababa ng bahay po si, si Jewel Monique. Hello, nandun na po si Monique guys, ang aking VIP. Saglit lang, give me 1 second guys. May mga kukulit na mga aso rito. Psst! Psst! Ano ang inaano niyo dyan? Ito kayo dyan. Nag-i-edit ako. Ano kayo? Pinakain na kayo, pinakain ko na kayo ng lechon. Kung gusto nyo, steak na naman. Ayan guys, dikit-dikit na po tayo, please. English sa pagbugaw. Mga iro dari nga mga alaga na ko dari. Pito to. Social si Dogi. Jigwen! Hello, Jigwen Vlog! Hey, Jigwen, thank you for coming kapatid, no? At may jacket ka na kapatid. Ito namang isa kapatid. Yan guys, may dikit-dikit na napagan dito guys, no? At the same time, gusto ko magpaangat guys, pero konti pa kasi tayo eh. Mas maganda kasi pag bumabot tayo ng mga 20, magpaangat. Sa Gyno Remix. Yan guys, ginagdorlik po, nagbaba po ng bato si Bianca. Yan guys, dikitan niyo po si Monique guys. Yan. Yung aso kasi namin dito guys, hindi kumakain ng mga ordinaryong pagkain lang guys. Ang kinakain niyan guys, baka, mga steak, ganyan. Niluluto talaga yan. Carne Norte. Oy James, Happy New Year. Kumusta ka na James? Happy New Year mga, Happy New Year kapatid. Welcome here, 2021. Lahat ng mga ex natin ay kalimutan na. At umanap ng iba para maging masaya. Si ex ay kalimutan na. Tanggalan natin. Jer lang, Jer. Jer lang, kakotin mo dong. Yan, tita, Monique, unahin mo na si Jewel, oh. Yan, nagbabalik yan sila, oh. Hi, James. Duty ka ngayon, James? Jake Wayne, marami hindi ko pa nadikitan. Jake Wayne, magdikit ka na dyan. Unahan mo na yan sila dyan, no? Huwag mo nang hintayin. Andyan po si Monique, andyan si Bianca, si James, si Gerard, si Joey, si Monique. Ang daming madikitan nyo, guys. Kung paano kayo dumikit sa mga naging ex nyo na iniwan lang kayo, sinaktan at iniwan at nilagyan ng bakas. Yan yun, ganun po ang klase, guys, ha? Time check is 3 p.m. Pagigising lang kuya, nga pala no, graveyard ka pala no. Ako guys, so far everything's fine. At meron akong, ano ba to? Tigyawat. Meron akong tigyawat guys, sapagkat kulang sa tulog. Nakalimutan ko na ang ex ko. Hoy! Naalala naman ng ex ni James, kunwari nakalimutan, pero bago tapos ang year 2020, iniisip nyo na yung mga ex nyo na sinaktan lang kayo, no? Tapos nagpabili lang sa inyo ng fishball at saka tempura. Mga dati yung mga magandang alaala, no? Mga ganon-ganon. Nasabayan mo ka bro, sabi ko ni Jake Wayne. Guys, tikita mo si Monique, Jake Wayne, to si Monique. And also Glinda, guys. Please connect to Glinda, guys. Please connect to Glinda, guys. Hindi kuya, off ko. Ay, off mo ngayon? Thank you. Tapos makapag-relax ka. Kahapon, guys, naligo kami yung buong pamilya ko dito sa Pangasinan.
Kasi dito ako, sa bayan namin dito sa Labrador. Then, the next town is Wal. Yung pinuntahan namin sa Wal, meron doon tinatawag na Little Batanes. Dagat siya, sa bundok, tapos may dagat. Parang Batanes, kaya tinatawag na Batanes, kasi bundok, tapos dagat. Pumunta kami doon guys, ang ganda. Maganda. Yung bundok pinuntahan ko, tapos naligo rin, at the same time naligo. Pero yung dagat, hindi ko ganong appreciate, kasi yung bahangin, na para sa akin, hindi naman, unlike sa amin talaga, maputi yung bahangin. Kaya parang dagat ko lang doon yung bundok. Kita yung tanawin. Yan, binablog ko siya, hindi ko pa siya na-edit. Siguro mga next week, basta matapos ko yung i-upload ko. Please, support also my mga new upcoming videos, ha? Magpo-focus muna ako mag-download ng mga new videos kasi naka-andito sa cellphone, hindi ko pa na-edit, guys. Sana all nakasampo! Ayun, sino nakasampo? Nagdagan ako ng 10, sana wala nang malagas tulad kahapon, mas malaki yan. Monique Soriano, dan to you, pasuklin na lang po, sabi ni Jem. Monique Soriano, dan full pack, daddy ni girl, TV to, dan po sa thumbs up ticket sa'yo. Sabi ni po, MJ! Sana all nakasampo, hello to all, happy new year. Guys, please connect to James po, guys. James, guys, ang aking mga VIP ko yan, guys. Isang monetized channel na rin, guys, at the same time, isa po siyang frontliner, napakabait to ang aking kaibigan na si James, no? Ako is dahil nyo po. Yan, si Gerald, guys, nag-ano rin yan. Nag-ALS din yan, guys. Baba ka ng, ayan, binaba po ang bahay po ni Gerald, guys. Please connect, guys. Ayan, thumbs ako, Happy New Year, sabi mo ni Ethan. Thank you po kaming Ethan. Ang naalala ko yung utang nyo sa... Huwag ka na umasa, James. Ang utang ay utang. Pag bayaran. Pag hindi binayan, yun ang masakit sa damdamin talaga, guys. Kasi ako, guys, may umutang sa akin. Marami sila. Mga mapuputing hita. Kaso lang, pinabayaan ko na, guys. Kasi ang babata pa nila, 18 pataas. Sabi nila sa akin, uy, kuya, may utang ka sa akin. Ano ba? Yung maintenance mo para sa akin, ay, hindi na po pwede yun. Pamilya, doon na po ko, guys. Nabulag ka na yata. Ay, Jolie, sorry. Ay, guys, sorry, Jolie, ha. Sorry, hindi kita agad na-notice kasi sapagkat I'm talking to someone that my previous year 2020, no? And may kami sa kay Jolie, guys, isa na po sa mga channel. At napaka-legit, organic friend din niya to si Jolie, guys, no? At basta pag mag-LS kayo, bantayan nyo. Pag may magtuwad siya na yan, ha? Babe, host, maning, gil ka. Hindi ka naman kapabakas lang pag-show balik sa iyo, sabi po ni Virgin. Okay, magpigil ka, guys. Magpigil ka. Oh, guys, matapang ako ngayon, guys. Matapang nga si host ngayon. Wala ngayon siyan host. Ako lang mag-isa rito sa bahay. Kasi yung aking mag-ina, guys, ang aking mga mother-in-law, ang aking father-in-law, sister-in-law, nasa kabilang bahay. Kasi dalawang bahay po rito, guys. Dito ako ngayon sa may poultry. Yung isa naman dun sa may highway. Andun sila kasi walang tao dun sa kapila. Doon muna daw sila. Kahit pa paano, siyempre, bagong taon, kailangan may tao. Kaya ako naiwan dito. Malakas ang loob ko na magsigaw-sigaw dito. At ipagmayabang ko sa sarili ko na ako ay isang fresh na fresh, never been touched, never been kissed. Right, just give you wish, shout out my friend, Ay, sino ba ngayon natin dyan? Taga Bohol, si Chiraj, guys. May ali ng Chocolate Hills, no? Kakiyati Hills, ay wala yan. Sige, magkain na lang ako. Oy, may kami kasi kay Kimi Posto, thumbs up, thank you, Kimi, for coming. Guys, please connect to Glinda, guys, and Monique also, guys. Guys, pakiconnect naman ang aking mga VIP, guys. Ano ko bang hinintay nyo, guys? Sa Gyno Remix. Yan, si Glinda. Si Monique. Si Mami Ann. Ang dami ng aking mga VIP, guys, no? Si James.
Anda pa si Gerald. Oh. Ano ba bang hinihintay nyo dyan? Charles TV Official. Magandang bagong taon ngayon, guys, no? Guys, please, kalimutan nyo na yung mga ng ex nyo, guys, no? Yung mga ex nyo na iniwan lang kayo, sinaktan lang kayo, iniwan kayo ng bakas, nag-iwan ng bakas sa inyo. Kalimutan nyo na yun, guys. Itindihin nyo na lang na isang magandang alaala yan sa inyo, guys. At nang dahil dun, guys, marami kayong matutunan, guys, no? Yun, Miss Flawless, iwan ko. Ay, tusok, thank you for coming. Ay, si Miss Flawless, guys, nag-LS dito, guys, ha? Marites, Oserin, thank you for coming, Marites. Thank you for coming. Guys, please connect ko also Leona, guys. Nag-i-list to, guys. Start ng 8:30 hanggang kinabukasan na yan. Hanggang kayo na po ang susuko ko. No? Yan, guys. Pagdikitan niyo po si MJ. 2 banana po ang balik niya, guys. No? Nahilo na ako sa inyo. Sabi po ni Miss Flawless. Ito na, tignan mo. Nahilo na si Miss Flawless, guys. Kasi nakalain mong natapos sa LS. Tapos gising mga alas 12, nagutom. Kumain ng spring roll. Sosyal. DJ Jonel sa Gyno Remix. Kurpet, labas na ako. Saan ba sa mall ka pupunta? Sa Evergotesco Mall? Anong pinaka-daneres mall para sa inyo dyan? Makapagpahinga sa CP, tama. Mag-enjoy ka. Hindi puro, grabe ka naman kasi mag-LS din. Magdamag din, hindi ko kaya. 3 hours nga. After 3 hours LS ko, guys, nag-a-aplas na ako ng PAUDR ko kasi ang sakit ng likod ko. Malapit. Kasi dyan, Miss Flawless sa Evergotesco, Quezon City ka, di ba? Diyan ako nakipagkita sa aking mga ex. Sa aking ex lang pala, isa lang. Go Evergotesco Mall. Yan. Doon kami nagkita, nag-walking, nag-talking at kumain kami sa mga inasal. Pagkatapos namin kumain sa inasal ay pumunta po kami sa nice hotel. Doon, malamig kasi doon at doon po kami nagpahinga. At nag-iwan ng baka sa sarili. At pagkatapos yan, guys, yun, nakalimutan na namin ang isa't isa, guys. Sapagkat, hindi po kami ang para sa isa't isa. Atika, Jodoy, lamiyapak ko na. Okay, guys, mag-ingat kayo ni Jolie, ha? Mahilig magtuwad yan, guys. Si Miss Flawless, tinuwaran niya ng pito. Nung sinabi kong ibalik, binalik ni Jolie. Hoy, night vote dan kay Almala. Hoy, Jake Wayne, dikitan mo yung mga andito, guys. Yung mga andito para mabalikan ka. Okay lang din, nagdikit ka sa aking mga VIP. But you need to dikit first yung andito, no? Yung andito, guys. Nakikita mo andyan. Andyan si Miss Flawless. Si Miss Flawless ay siya yan si Leonela. Yan. Tapos andyan si Gerald. Andyan si Jolie. Si Jolie Ruby. Yan. Ano ba ginito yung anak. Yan guys. Year 2021 na guys. Ipasilip ko lang ang aking regalo. Ang aking regalo na tanggap, guys. Yan po, guys, oh. It's a design, guys. A design. Yan ang damit na pang mamahaling damit yan, guys. Aabot pa to ng 2022, guys. Papalo pa to ng eleksyon. Tandaan mo yan. May ano pa yan, may kaya pa yan. Dikit tayo, guys, 2 balik ko. Ay, dikitan niyo po si Gerald, guys. 2 po daw ang balik. Puso dong, mahal yan dito sa labas. Hoy, guys. Yan, ha?
Baka naman guys, baka meron kayong ano dyan, pambili ng sinulit. Ay! Nako! Ay! Ahabol pa to ng eleksyon. Ahabol pa to ng eleksyon. Julie Rube, Dana Rossi, sabi ni Tita Rossi, no? Miss Flores, huwag kang maniwala kay Bion, ha? Siya nagtuwad sa'yo, pinahayad niya. Oy, bago ako pumasok, andyan na yun, Julie. Huwag mo nga akong anuhin. Yung sinabi kong huwag mong tugtuwaran, biglang nawala. Julie Relief, lalab, salamat sa pagbawi. Guys, baka naman pang 2021 na. Pambili man lang ng sinulit, guys. Mga buwa. Oy, Manik Soriano, Dana Rossi, Tita Rossi Vlog. Oy, guys, kung sino yung mga pinata dyan, nandyan si Bunik, ha? Dalaga pa yan si Bunik, guys, ha? Kaya, she's willing to getting to know each other at the same time. If you have an extra balance in your account, so that you can buy tempura or sashimi, because currently she's living in Japan and Tokyo or Osaka. Manik. O, andito ang aking kaibigan guys, si In My World guys, oh. Si Mix World po guys, yung. In My World, kumusta ka na kapatid? I miss you so much, my dear. You're still off duty or start working? Tama bang English ko, guys? Monik Soriano, dan to you, sabi ni Joel. Guys, please connect to Glinda, guys. Guys, Julie, pakiconnect naman kay Glinda. Monik Soriano, dan po sa'yo. Oh, ayan na, Monik. Marami ka nang dumikit sa'yo. Baka naman dyan, baka naman. Kimi Bosto, baba ka ng bahay kapatid para matikitan ka rin. Si Kimi Bosto, maganda to guys, in fairness. No? Balik-balik guys! Yan, si In My World ka, naninilaw na yung niya, naninilaw na. I miss you, my dear. Balikan ko kayo, promise! Oy, Kimi Bosto! Hey, thank you! Thank you, kapatid. Thank you sa Ay, kapatid, ano bang, dyan? I-add mo ako sa aking Facebook, kapatid. I-add mo ako sa aking Facebook. Ito na po ang aking Facebook, guys. Ito na po ang aking Facebook, Kimi, no? Never be Bernat. Never been touched, never been kissed. No? Please, mag-send ka sa akin ng message. Then I will, may asawa ka na ba, Kimi Bosto? And tonight, then I will play your pages also, no? Mag-play ako, at the same time, i-add kita sa aking VIP member, no? Kimi Bustos! Kimi Bustos! Thank you for join us, no? Mga fresh, kagaya sa akin, fresh, never been touched, never been kissed. Okay, salamat. Andiyan po, never be Bernat, ha? Never be Bernat, na. Ano yan, napaka-fresh na fresh pa yung bata na yan, si Never be, si Bion. Monik Soriano, di ako nagbaka, sabi ni Jolie. Sige, magbaba ka ng bahay, Jolie, na. Ay, ng energy. Ay, siyempre. Kumain ako ng spring roll, guys. At saka pancit canton. Kaya si host ay energy. Kaya kailangan ganun yan, ha? Guys, nagbaba po ng bahay po si Jewel Marina. In my word, unahan mo na si Jewel Marina. Guys, si host ay 3 days po walang LS, guys. Walang income. Si host po ng 3 days, no? So, sana po, I guess, wag po kayong magsawa po, guys, no? Ikita niyo po si guys, si In My World. In My World, dating dikit na po. Siyempre, dating dikit na kasi dinikitan ko si In My World. Binalikan ko lang.
Andiyan po si Jewel, oh. Unahan niyo na po. Guys, please connect. Ay, ito, Glinda. Nakikita mo na po ito si Glinda. Dion Vlog, may pin ka na ba? Jolly Ruby, dumating na po ang aking pin po nung 21. Tatlo po yung pinatanggap ko. Nagulat nga ako kasi tatlo eh. Nag-request lang naman ako, dalawa lang yung request kong pin. Yung isa kasi sa kuryente. Yung isa naman sa PLDT. At saka yung isa naman sa Toyota. Kaya, meron pa ako isang pin na ihintayin dun sa bahay. Kaya sumakit na yung ulo ko, guys. Anak ng mga pin ng mga dumating na yan. Isa lang gusto kong hinintay, yung pin ng YouTube. Iba yung pin na dumating. Mga inayupak yun. Bakit di ako kumulay? Nabawasan na ako? Anong kumulay? Dilaw ka! Saan kayo pinagbet? Sabi po ni Jake Wen. Wala ka talaga sa ayos. Where is Kimi Bustos? My love, my dear. Hey, lie down. Where are you now, Kimi Bustos? Did you send my mess? Did you? Oh my, I will check if you send already. Oh, ayan ba yon? Oh! Dilaw ka na! Si Kimi Bustos. Nagbawas na ako 500 pesos. Grabe. Nagbawas na ako 500 pesos. Grabe ha. Oy, thank you talaga. 500 talagang pinawas. Kimi Bustos, tayo ba tong Tertula Ramses? Kimi Bustos, are you there? Yon, tangkin! Tusok, Miss Flo. Ay, halaga si Miss Flo. Ang dami na halaga yan. Rubbish yan, ang dami. Nice po, daan kay Glinda Livermore. Guys, please kung guys, pag magdikit po kayo, kalimbangin po natin, guys. Ha? Nawala na si Kimi Bustos, guys. I don't know if Kimi Bustos is, nag-message na ba sa akin yun? Mylene Ninya din, tusok dan no sa Happy New Year dikit. Yan, Mylene, may jacket ka na kapatid. May jacket ka na kapatid, boss. Grabe ka naman. Pagtuwad. Ay, Mylene, may jacket ka na kapatid. Thank you sa mo. Member ka ba sa akin, kapatid? Sige, Jolly Ruby, ha. Piliin mo yung yung diamond. Or diamond or gold. Kahit gold lang, okay na ako dun. Or kahit diamond, pwede na rin. Guys, mahawa naman kayo, guys. Tingnan mo naman yung damit ni host, guys. 21, ganun na. Yan, hindi pa ako nakabili ng panibagong damit, no? Kasi, hindi ko kayang mag-afford ng damit, guys. Wala akong budget ngayon, guys. Hindi pa nga ako nakapag-renew sa aking mga membership din, iba. Kasi wala akong, si Kimi Bustos, nawala. Nagpa-member lang, nawala si Kimi. Wala bang ukay-ukay dyan, host? Wala talaga. Wala talaga. Dito na, ay Kimi, sa'yo ba yung yung Ramses? Sa'yo ba yon? Sa'yo ba yon? Ito ba yung Tertula Ramses? Sa'yo yan? Sa'yo ba itong Tertula? Kasi guys, hindi ako gusto basta-basta hindi po host. Okay. Meron kasi sa akin nag-add na, Tertula Ramses. Hindi kasi ako basta-basta mag-add, guys. Lalo na pag mga babae mapuputi at magaganda. Ay, naku talaga na. Allergic ako sa ganyan, guys. Sa totoo lang, yung mga babae nag-add sa akin. Ayoko talagang ganun. Yung mag-add sa akin sa aking Facebook na may picture na kasama ko yung wife at saka mga anak ko. Ayoko talaga, guys. Gusto ko dun sa aking isang account. Sa aking account, guys. Pag mag-add kayo dun sa aking isang account, guys, yung single ako dun. William Butaya! Ha, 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 ha! Thank you for coming, kapatid, ha? Thank you for coming.
Pwede ka na magbaba ng bahay, ano, kapatid, no? Kay Kimi Bustos, kay Mrs. Marco, ito na po ang aking Facebook. Never be ever not. Never be ever not, yan. Guys, so sino yung mga magaganda dyan, mapuputi, artistahin, huwag kayong mag-add sa aking Facebook, please. Please, sa aking kasama ko yung wife sa yung anak. Doon kayo mag-add sa aking isang account na single ako doon, ha? Tapos, usap-usap na lang tayo pag ano, ha? Yung mga nandito sa Pilipinas lang, mga malapit sa akin, pwede tayo mag-collab tayo, ha? Tapos, libre mo ako ng iced tea, okay na sa akin yun. Ako, bakit? Guys, pasensya na, matapang ako ngayon kasi wala yung misis ko eh. Matapang po si Hos ngayon, guys, sapagkat wala si misis. Ako lang po mag-isa rito sa bahay, guys, sapagkat yung mga boses ko talagang tunay na lalaki. Kailangan yung tunay na lalaki talaga. Ganito, yung hindi ka takot sa asawa. Walang ano sa akin dito, yung under-under ay hindi. Walang under-under sa akin mga ganyan, guys. Ay, pag magagalit yung asawa ko, sinasabihan kong hindi na ako kikibo. Sabihan ko, sige, magluluto na ako, mag-unis na ako, magsasayang na ako. Tumigil ka na. Ganun dapat, guys. Isang sabi mo ganyan, tatahimik na yung misis. Ganun ang dapat na matapang na asawa, guys. Yung misis ko, guys, grabe pag magalit, guys. Kaya, pag akong magalit, tahimik din siya. Sinasabi kong, tumigil ka na dyan. Tumigil ka. Pag hindi ka tumigil ka, ginaganon ko yan. Tumigil ka na. Magsasayang na ako. Asan na yung labahan? Ayan, titigil na yung diretso, guys. Asan na yung, akin na yung, yung butilya ng bata, ugasan ko na ngayon yan. Tumigil ka na. Ayan, titigil diretso yun, guys. Pag nilakasan ko yung boses na ganon, titigil na sila. Ganon ang sikreto kung paano patigilin yung mga asawa na mga matatapang. Ganon ang diskarte, guys. Boss, pang padagdag ba naman ako? 10 na lang need ko. O, sige, sa ibaba mo yung bahay mo. Kanino bang kay Miss, kay, sa iyo or kay, Baba mo yung bahay mo para ipin ko. Nawala si Kimi Bustos, guys. Nawala talaga. Eh, sabi mo, palitan ko yun. Pinalitan ko talaga na yung Hoy, Jolly Ruby, kailangan diamond or gold, ha? Alin bang ibaba ko dito, in my world? Kimi Bosto, did you send already my message? Ha? Kimi Bosto, did you send already a message for my Facebook account? If wala pa talaga, Kimi Bosto, paano kita ma-add sa aking, sa aking Facebook, sa aking member, at paano kita ma-play? Valencia FW, ay, Valencia, thank you for coming, kapatid. Hindi ka naman yung masigabang palakpakan dyan, ha? Hold on, host! Yeah! You hold on, host! Basta guys, sabihin nyo lang sa Facebook na, hi, host, yan na, ito na po ako, Hello, host, tamsak tikit pa shoutout po, lahat. Ay, para kilala ko to si Bibilin Kitchen. Bibilin Kitchen, I think I know you. Ikaw ba siya, kasama ba kita sa barko? Or no? Or different? Ano ba yan Yan guys, please connect to In My World guys. 10 na lang guys. Guys, siya pang TV po. Ay, ganun ba bibili? Sorry. Akala ko talaga meron yung kasama ko kasi sa barko guys, si Bibilin Kitchen. Meron din kasi isang konting business na Bibilin Kitchen din ngayon. Sapagkat wala pa po kaming Host, Kimi Tigala. Yan guys, please connect to Miss Flawless guys also,
Mylene! Yan, nandiyan ba naman? Saan na ba yun? Si Kimi Tigala. Ay, Kimi Tigala, maraming Kimi. Ito ba yung nasa Singapore ka ba? Sa Singapore ka ba, Kimi? Yung nakatayo ka solo? Meron din rin. Babay, ay ang galing naman pong host, may kapangalan ako eh. Oo, ano yun, dalaga, ano yun. Kaibigan, kasama ko sa work sa park ko. Mabait yun, close ko yun. Dandiyan ka, Chloe, yan, ganda sound, testa lang. Kemi, ikaw ba yung ano, yung nasa Singapore sa Panay State Polytechnic College? Ikaw ba to, Kemi? Sagot! Sige, na kita. Nag-message na ako. Amy. Alam mo ba ng mister mo na sabihan mo yung mister mo na sa YT lang tayo ha? We're just friends, then we're getting to know each other in the YouTube world, ha? At sabihin mo lang na may asawa ko at may anak na rin ako, ha? Baka mapagalitan ako ng asawa kasi marami nag-message sa akin, guys, kung binata pa raw ako, sabi ko naman sa kanila na may asawa na rin ako. Pero gusto talaga nila na binata daw ako. Nabuang na si Yos. Pwede ko magbaba ng hagda. Ay, Balinsa, ibaba mo na yung bahay mo, magdikita ka na sa kapatid, no? Parang, pwede may ikaw rin maunang, dumikit. Andyan, dami mong dikitan. Andyan si Miss Flawless, si In My World, si Monique. Marami dyan kapatid, marami mga makukuhang mga banana mo dyan. Kimi, yan na kita sa Buang na tago. Yan guys, dikit-dikit na guys, please. Kimi, nahat na kita sa aking GC, And you have 10 minutes, may sa akin, may play ka sa akin. Yan guys, please connect to Mylene and Miss Flor. Host, maligo na ako muna, labas ako. Sige, Asa si In My World? Bakit In My World? Sige, Miss Flawless now. Guys, please connect to Miss Flawless, guys, no? Salamat sa mga didikit, babalikan ko po. Happy ka, host. Guys, ganito lang talaga ako, guys. You need to be happy all the time, every day, every night, no? You need to be smile. Kahit marami kang problema, kailangan daanin natin sa tawa. Miss Flawless, gusto mo bang, gamitin mo yung sabon na,
Perla ba yun? Hasta mañana calle, el lo pide porque dure mucho cantado en mi casa. Ya me tengo, compra bebida y vamos a amanecer por ahí con una mala. Gina, saka na pag makapagpa-load ako kasi wala pa akong load. Kaya yan rin, kay Ibit Mama rin. Hoy, Diamond ka na, oh my God, asan pa ako makakahanap ng ganyan? Hoy, Lolong TV, hello, thank you for coming. Hoy, Gina, magsahin ka na, Gina, ha? Mamaya na kita balikan dyan, ha? Yung kainan natin dyan. Sabi sa'yo, Miss Flawless, dating dikit po, hello po. Yan. Lolong, you have already jacket. Dating dikit sa'yo, host. Thank you. Perla gamit yan, guys. Ang gamit po ni Miss Flawless, Perla. Sorry, na-miss lang kita, eh. Iba naman yung, iba naman yung siya. Lori Lee, thank you for coming, guys. Thank you for coming. I-ano ko muna to si Kimi Busto, guys, ha. I-ano ko muna sa night foot. Kimi Busto, i-play ka sa akin mamaya, ha. I-ano kita sa night foot muna, guys. Miss Flawless, pa-share ng Big Perla para maging flawless. Yan. Ayan. Jekwen on the way. Lolong, dikitan mo yung mga iba dyan, Lolong. Maraming mo kang madikitan dyan. Yan guys, kung sino pa yung mga malumong na kasing-kasing dyan. At baka naman, ha? At pambili man lang ng gatas. Pambili ng gatas mo lang ni Guys, tikit-tikit lang kayo dyan, guys, ha? Tikit lang, may tao, guys. Yan, guys, magtikit-tikit na ba tayo? Tita Rose vlog on the way, sabi po ni Lolong. Brian. Naninanais ko, binibini marikit na dalangin mo. Marikit. Power Beats Club. Yan, Angels Cooking and Travels, thank you for, Angels Cooking, hindi kita na-shout out. Thank you for coming. Totong TV Dan, Monique, ano ka pa po ng bahay? Pati kita patamsa guys, mag-iwan ng bakas. Kita Rosie Vlog Dan, yan. Guys, mag-iwan po kayo guys. Guys, kung sino po yung mga
kayo naiya magpakulay kay host ha. Ako po ay willing pong ano. And guys, dikit na po tayo guys, no? Dahil, kita ka gwapo. Jonel Sagayno na. Di, maano ka ba? Kalapit na. Guys, please connect to Kimi Bustos, guys. Please connect to Kimi Bustos. Hi, Mama! Kumusta ka na, Mama? Liga sa kayo, bito, Mama, guys, ang aking 105 VIP, ang napaka-legit na organic na friend. Joe Vlogger, shout out kapatid! Thank you for coming! Sila naman. Yan si Vlogger, may jacket ka na kapatid. So guys, pakidikit naman kay Ibet Mama, walang tuwad ay. Siguro nagbagong buhay na Mama. Guys, please connect also Ibet na Mama guys, andyan po yung bahay niya, binaba po ni Nightboot. Si Yvette Lam Mama guys. Oh, salamat ha, walang anuman po Kimi Bustos, sana all dami viewers, kaya nga sana nga Mama, no? Sana marami tayong viewers guys at marami pong magpalipad at marami pong magpa-member po kay host para may pambili po ng damit ni host guys. Tingnan po, hindi na ba kayo naawa guys? Konti na lang guys. Kapit pa rin, kumakapit pa rin, parang habol pa ata ito ng mga ano to guys. Tingnan mo guys. Tingnan mo guys. Tingnan mo naman yung damit ni host guys. Papakita ko lang sa inyo yung talagang paghihirap ko rito sa bukid. Yan. Sa tingin mo guys, aabot pa ng ano guys, aabot pa ng eleksyon to sa 2022. Ano? Sos marusip. Sos kino ko marusip guys. Maawa naman kayo. Maawa na kayo kay host. Eh, pambit mag... Okay guys, may sentimental value tong damit ko guys. Ha? Pinili ko to sa LA, Los Angeles. Ano to? $10. Matagal na rin to guys. Pero may sentimental value kasi itong damit ko guys sapagkat kasama ko ang aking mahal sa buhay na bumili kami rito, no? Marami na siyang pinagdaanan tong damit na guys, no? Naging basahan na rin to paminsan-minsan. Yatap. Sagayno Remix. Hi, Jaren! Let's thumbs up game! Mega kapatid, thank you for coming. Thank you for coming. Di kami bigyan ka na sa masigang malakpakan kapatid. Joren Vlog! May jacket ka na! Yan, Girl Jatsi! Isa rin naman ang ating VIP guys. Si Girl Jatsi ay ginayroon po siyang LA sa... Girl, di ba? Umaga, sa'yo no? Umaga at sa kagabi. Nagpapangat program sa guys, mga 8 PM or 7. Basta gabi ganyan guys. Wellness 16 TV, shoutout Lowe's, Wellness Twitch. Meron ka ng jacket kapatid. Thank you for coming. Guys, please connect to guys, Kimi Busto, ang aking bagong VIP guys. Kimi Busto, please inform your husband that we're just getting to know each other and Facebook, and YouTube. So tell him that I'm married and have kids. So that they will not send me a message or send a tuwad to my live stream, okay? Guys, let's connect ulit ito mga guys. Andyan naman ang ating kaibigan to si In My World. Uy, na-miss ko na to si In My World guys, no? Mahal na mahal ko kaya ako to. Mahal na mahal ko to eh. Kasi ano yun. Talagang may pinagdadaanan kami dito yung dalawa nung bago kami. Guys, matapang ako today guys, ha? Matapang ako, malakas ang boses ko kasi ako lang mag-isa rito sa bahay. Yung mga pamilya ko, yung mag-ina ko nasa kabilang bahay guys kasi kailangan may tao doon kasi nung bagong taon dito kami sa poultry. Dito sa may bukid. Ngayon, nandun sila sa kabila, sa may highway. Konting kainan. Ako lang na yun dito guys kasi ayoko sumama doon kasi may mga tinda rin kasi may mga aso dito. DJ Ngayon guys,
matapang ako kasi ako lang mag-isa rito. Tapos, isa rin dahil lang guys, pag yung misis ko, mas matapang yung guys, mas matapang yung misis ko. Wala na, ano. Mama, ano, yung naka-short na ano, ay, pinagalitan ko. Sinabihan ko nung nakarang araw, ikaw, umayos ka dyan na luningning, ha? Huwag ka na mag-short-short pag andyan yung misis ko kasi nag-aaway kami ng dahil sa'yo. Sinabihan ko siya. Huwag ka na mag-short ng maiksi. Ang dami-daming mga pantalon dyan. Bakit mag-short ka ng maiksi? Alam mo namang hindi ako mahilig sa mga short na maiksi. At lalo na pag mga maputi yung hita. Talagang pinagalitan ko. Tapos sabay kinurot ko. Tapos sabay alis ako. Yun. Kinurot ko. Tapos sabay alis ako. Yun. Kinurot ko lang naman din eh. Ay, nako! Kimi Bustos, please kunito Kimi Bustos, guys, ha? Ang aking bagong VIP, guys. Okay, bigyan sa tayo, Miss Calamity. Thank you po kami, kabatid. Pasuport pala. Saan mo kinurot? Ay, secret. Ako kasi pag magkurot, guys, talagang kailangan may ano yan, yung respeto ka. Dapat, yung kurot na, yung talagang kurot na guys, ha? Yun, sa awa ng Diyos, nakita ako ni Mrs. Pinagalitan ako ni Mrs. guys. Tuwang-tuwa ako, pinagalitan ako ni Mrs. Sabi ng Mrs. Ba't mo kinausap si Luningning? Anong tingin-tingin ka dyan sa nakashort? Ikaw talaga pag may makababaeng nakashort lang, talagang yung mata mo, titig na titig ka. Sabi ko, hindi ako tumititig. Nakagalit ako pag nakikita ko ng nakashort na maiksi. Kasi pag nagagalit ako, nangilisik yung mata ko, guys. Tapos talagang tinititigan ko yung hita niya na maputi. Ganun ako magalit. Tapos sabay kinurot ko. Ganun ako klase magalit, guys. Tapos sabi ko, next time, wag ka na magsuot ng ganyan. Kasi naasar ako. Sige na, back to ano na tayo, guys. Yan, may word Kimi Busto Dan Kalimbang na. Yan. Yan, guys, si Ibet La Mama, guys. Please connect, guys. And also Glinda, guys. On the way to Jorin, sabi po ng wait 16. Naman po, ito ng mga channel. Nandiyan po si Ian. Ang dami namang channel ang binaba ni Ian. Yan, si Vlogger Dan na po sa bahay mo, kapatid. Lolong Dan sa bahay mo. Ayan. Guys, pakidikit naman ng aking mga ano. Ay, Islam Vlog viewers mo din, asawa mo, yari ka. Hindi, ano yan, guys. Walang internet dun sa kabilang bahay. Pinaputol na namin. 2, 3, come on! DJ Jonel sa Gyno Remix. Naka-data. Walang data rin yung guys. Hindi nagdi-data yun. Hindi rin nagdi-data. In my word unto you, sabi po ni Jorin Vlog. Guys, please connect to guys, Monique, guys. And Kimi Bustos, guys. Please connect to Kimi Bustos, no? Guys, please connect to Kimi Bustos, guys. Please connect ang aking bagong VIP. And Malia Pareado, thank you for coming. Yan, guys. Thank you. DJ Jonel sa Guys, ino ko pala to si Hearn. And 2 times you let it slip from your lips. You got too much pride to make any promises. Thinking that we got time and you wanna keep it in. I want you out in the pouring rain. I want you down on your knees, praying to God that I feel the same. I'm right here, baby, so please hold me up, tie me down. Yan guys, dikit-dikit na po tayo! Minga sa 16 million viewers. You can take me home, you can never let me go. Hold me up, hold me up.
please connect also Herns, guys. Ang ating bagong VIP rin yan sa guys, si Herns. Yan guys, si Herns, please connect. And Kimi Bustos. And also Glinda, guys. Glinda also, guys. Please connect Linda. DJ Jonel Boss, ano Sagay. ba? DJ Jonel Sagay no remix. DJ Jonel Sagay no remix. Herns, biga-biga sa kapatid. Thank you for coming. Yan. Uy, ano nangyari, Herns? Ba't na time out ka? Ba't na time out ka, Miss Herns? Huwag ka muna magpapaglapag ng, Herns. Ng... DJ Jonel Sagay. Huwag ka muna maglapag ng, Herns, tawag ito, ng bahay. Ano lang, sulat ka muna para hindi ka ma-time out ni, Jorin Vlogs Dan, na-time out ka ni Nightboat, naglapag ka kasi ng bahay. Muna hintayin mo nang bigyan kita ng jacket para makapag ka. Yan, yan. Herns, may jacket ka na, yan. Yan, may jacket ka na kapatid. Yan guys, please connect to Herns guys. Andyan po yung bahay niya guys. Joey Quality Food, patamsak sa premier ko. Sige. Yan guys, si Herns Itit guys, ang aking bagong new VIP guys. Herns, i-add mo ako sa aking Facebook, Herns. O Messenger lang. Never view. Herns, yan po ang aking Neverview Bernat. Guys, please connect to Herns, guys. Yan, Herns, yan po yung bahay niya, binaba po. In my word, please po connect to Herns nga, in my word. Iman Rasak, thank you for coming, kapatid. Yan, road to 1K na si Iman Rasak, guys. Please connect to Iman Rasak, guys. So, road to 1K na siya. Yan, tamsakan natin yan, kapatid. Tamsakan natin yan. Yan, Sleepworld, may jacket ka na kapatid. May jacket ka na, Sleepworld, ha? Sleepworld, may jacket ka na, so you can start to drop your link. Joel Colte, tatamsakan natin yung mo pare, kapatid. Yan, kapatid, meron na, ha? Ayan yung mga yolods, baba na kayo ng mga bahay guys, baba kayo ng bahay guys, magbaba na kayo ng bahay. First, it is done to you. Nino po ako mga utang, sabi po ni Jude Vlogger guys. Yan, nagbaba po ng bahay po si Angels. Pakiconnect naman guys, no? Dikitan nyo na po. Nagbaba po ng bahay po si Sleepwood guys, no? Guys, wag nyo na po kayong hintayin na unahan kayo, no? Mas maganda po guys, dikitan nyo na po dito guys, no?
DJ Jonel Sagayno Remix. Hearns, dikitan mo to si Leona Hearns. Nais ko, binibining na Then si ano, galing ka nata ka Leona eh. bigay ng kulay Ito si In My World. sana Dikit ka na rin si In My World. habang buhay na ito. Si Mama. Binibining na ninanais ko. Kimi Bostodan, sabi po ni Malong. Nadalangin ko, ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Guys, let's go nito Glenda guys. Tikit lang guys ha, may tao. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining na rikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining na rikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang DJ Jonel. Yan guys, magdikit-dikita na po tayo guys. Magdikit-dikit. binibining na rikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Hubog mong iyong katawan ay nakakatulala. Gusto lang Yan guys, mag-unahan na po kayo dyan guys. No? Mag-unahan na po tayo dyan. No? Huwag nyo na pong hintay na ano guys, na maunahan kayo. May makita, total andito na rin kayo guys. Nangingisda. Unahan nyo na diretso. Yun ang mga diskarte dyan. Tapos i-shout out nyo. O pag magdikit kayo, tabi, sakaling didikitan nyo po si Jude Vlogger. DJ Jonel. O sabihin mo, Jude Vlogger on the way. O, so at least alam na nila yan. Nadikitan para at least sila, pag sinabing on the way, sila rin, pupunta na rin sila sa bahay mo. Yun ang diskarte. Huwag nyo hintayin. Kasi total, ang hinahanap naman natin dito ay banana. Guys, ang importante guys, hindi lang po banana ang hinahanap natin dito guys, ha? Ang pinaka number 1 po rito guys ay magkaroon tayo ng organic na banana na friend, na kaibigan. Hindi lang banana lang na dumami yung subscriber natin. Ang importante na mayroon tayong makuhang organic na mga kaibigan kasi yan po sila ang susuporta sa bawat isa sa atin. Yan, thank you for coming, cute girl, ha? Left on the way, ganyan. Ganyan ginagawa niya, no, ni Jude Vlogger, guys. Tignan mo. Ganyan po, guys. DJ Jonel Sagayno Remix. Jude Vlogger, pagkikita mo rin to si Glenda rin, ha? Si Glenda. Ibet na mamatamsak full pack na. Huwag ka mag-alala, Hearns. Babalikan ka dyan. Na-miss ko kayo. I love you, guys. Thank you for coming. Guys, please connect to Hearns, guys. And Kimi Bustos, guys. Ang aking mga bagong VIP, guys. Guys, if you want to be part of my team, please join us, ha? Wala ba tayong mga pang ano dyan, guys? Pangiliman lang ng ano. DJ Jonel Sagayno Remix. Yan guys, slipwork, suklitan, ganyan. Ganyan guys, i-shout out nyo bago kayo magdikit. Once kayo magdidikit kayo ng may didikitan kayo, i-shout out nyo, sampo nyo. Shout out
cute girl on the way. So pag makita ni cute girl na kayo, pupunta na kayo dun sa bahay niya, si cute girl din, pupunta rin sa bahay mo. Diba? Ganun ang diskarte dyan, guys. Okay, yan guys, thank you Herns. Thank you Herns sa pakulay. Thank you so much kapatid. Guys, please connect to Herns ha. Sleep, cute girl, please connect to Herns. Sleep girls, bagong VIP ko yan. Dong, Dong, taga-asa rin ka, Dong. Asa ka sa ato, Dong? Herns. Sa Bisaya ka, di ba? Herns, dikit dan po. Ayun. Guys, please connect to Kimi Bustos. Kimi Busto, ang aking bagong VIP. And also, Herns Itit, guys, no? And also, Glinda, guys. Mag-iwan lang po tayo ng bakas. Mag-iwan lang po tayo ng bakas. Peace. Cavite for Davao. Okay. Saya mo, taga-Bohol ako, pero may bahay ako sa Cavite, sa Dasmariñas. Pero hindi ko pa natirahan yun. Dapat itong uwi ko sana, papaayos ko muna kasi semi-complete yun eh. Semi-complete lang, gusto ko ako mag-ayos sa loob. Wala na, pornada. Dito sa Langkaan. Sa Westwood. Langkaan, Westwood. GNR channel, kabit ni Cute. Ay, kabit ka ba ni Cute? Grabe naman. Saan ka ba sana? Sa Dasma. Arthur Clyde, thank you patam sa kapatid. Kamsaki kay ma'am. Yun. Si Tete, tagasan pataka o extra, tagaan kapag extra saging daw ni Jorin's Vlog. Yes, please ka help sa lawag, di ko kabisado sa, dito may kami sa Summerwin. Yan, may tita ko dun sa Summerwin. Pero ngayon guys, mayroon kaming kondo sa aking misis dito sa may naman, sa Pasig. Ngayon, dito lang kami sa Pangasinan nag-stay kasi magulo dun, mahirap dun kasi walang puro pili doon. At least dito may mga gulay-gulay. Sa misis ko naman din yun. Maliit lang. Happy New Year, Arthur Clyde! Anong balita dyan? Jane Grain, original Dan Thumbs ako. Jane Grain, thank you for coming. Guys, baka meron kayo mga pakulay dyan at magpamimber kayo ni host. Thank you for, guys, magpapasalamat ako ng grabe, isang oras. Grabe yung meron akong isa rito, guys. Yung isang cellphone ko. Nakano lang siya. Anak ng tipaklong. Isang oras yung yung ads. naman, ito, 5 minutes lang. Grabe naman yung ads na ito, isang oras, ang tagal. For whatever that means. Kimi Busto, saan ka po sa Singapore ngayon? Kimi Busto. Because, naka-work din ako sa Singapore before. Singapore, 11 months din ako doon. It's a man of my life. Guys, inom lang ako ng tubig isa. Medyo na ako guys. Medyo na yung... Natuyuan ako ng lalamunan.
Jonel Sagayno Remix. 1, 2, shoot! One, two, three. DJ Jonel Sagayno Remix. Guys, kain tayo guys. Kain tayo. Yan, pang 4 na pala. Sa vlogger Paul Pag, dito pa rin, no? Yan, Kimi Busto, how are you, kapatid? Yun, Jorin Vlogs, turns down to you. Jorin Vlogs, bigyan tayo sa akin, ha? Yan, ito'y calming words. Kapatid, hindi po calming. Hindi po kami na calming words. Jonel Sagayno Remix. One, two, three. Yan, dana sa'yo, full pack, ikaw, 189, dikit mo. Yun. Kimi Busto, didikitan kita sa, mamaya ng gabi. Didikitan kita sa aking mga banana iba, ha? Mga extra kong banana. Haba ng harang host. Nga dito nga sa akin, isang oras. DJ Jonel Sagayno Remix. One, two, three. DJ Jonel Sagayno Remix. Tita Dan po, sabi ko ni GNR. Slip word, pitch, Dan, pa-shoutout, pasukli. Sabi po ni Tita Rosie Vlog. Slip word, Dan Pulpak, sabi po ni Hearn. Suronilio. Gamit ko liwala. Here we go again. Uno, due, tres, cuatro. Check this out. Yan, Hearns, kapatid, may kasi Jorins, pugyan kasi Jorins ba? Magdikit ba, ipanghatag yung mga banana sa mo, ha? You baby are so sexy. You baby. Yan, tikitan niyo po si Calming Words, oh. Si si Oday B Vlogs. Baba ka ng bayo, Oday. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby are so nice. Oh, ano si Monique, guys? Ano si Monique?
Joel Rino, si Dan. Ano pala to? Here we go again. Makin na. Do it. Tabunan ko pala na camera. Sorry guys. Check this out. Hey, tabagak. Thank you for coming, kapit. Thank you for coming, ha. Dan, saan yung tumbling dan ba? Yan, biyawa, eh. Biyawa, tabagak ba? Check this out. Guys, please connect to dance, guys. Guys, sino pa hindi nakakonect kayo, no? Kay Glinda, guys. Venus Cooking and Travel Vlog Dan po. Gawa mo ng bahay si Malo. At saka si Angel's Cooking. Unik, baka hindi mo baka dikitan to si Hearns. Dikitan mo si Hearns. Unik, dikitan mo to si Hearns. Baka hindi mo baka dikitan. Yan, Gis Grain sa mga nabakasan at nadikitan ko po, pabalik na. Guys, pag madikitan po kayo, pakibalik na lang po guys. Ha? Basta mag-iwan lang po kayo ng bakas guys. Maloda na po, sabi po ni Gian. Monique, nagbaba po ng bahay po si Monique. Monique, please connect to Hearns, it. Baka hindi mo pakadikita niyan si Hearns. John, Helening, ganda, Hearns, dancing from Jorin. Dami niya daming alagad si DJ Jonel Sagayno Remix. Bakas na kayo ng kay Cute Girl guys. Please connect to Cute Girls. GNR, yan yung bahay po ni GNR guys. Ito po ang bahay ni GNR. Si Cute Girl yan, si Cute Girl. Please connect to Mami Ann, guys, kapatid. Nandiyan po yung bahay ni Mami Ann. 1, 2, 3. Halo, aparel, na full pack. Magpasabay baba po ng bahay po si Calvin guys. Nick Dan po, sabi po ni GNR Channel. Yan. Basta mag-iwan na po tayo ng bakas guys, ha? Yun, pwede po ba? Sige, kapatid, i-fix natin na. Ayan, Dandre, baba mo yung timer mo kapatid. Para i-ano natin, patangsakan. Guys, please paki-ano naman guys, paki-thumbs-up naman guys sa premiere po ni Dandre Pamori guys. Thumbs-up naman sa premiere niya. Thank you sa paharang Uday Guys, please patthumbs-up. Patangsakan mo na yan kapatid, pero patamsakan natin yan dito sa mga DJ Jonel Sagayno Remix.
kapatid. Thank you so much sa palipad ha. Thank you so much. Hi, Danit kapatid. Sabi po ni yan, our channel. Bigyan kita ng jacket kapatid. Sarap paliangan na update status baru. Kita tanya Our channel, meron ka na jacket kapatid. Danre Amore, thank you kapatid sa pakulay. Thank you so much. Ay, mayroon naman ulit. baru. Thank you so much pa kapatid. Thank you so much. Masih sayang dengan Boselia Pakita. Sorry sekarang Satu ada yang baru. Guys, thank you sa jacket. Wala nga naman po. Guys, pakitamsak naman at dikit kay guys, ang aking super chatter. Si Danre, guys. Thank you so much, kapatid. Thank you so much talaga. Ang guys, pakitamsak naman. Muna pakitamsak naman kay Danre. Sa Japan din to si Danre, eh. Babalikan po kayo ni Danre, guys. Ano po talaga, napaka-legit po yan, guys. No? Jonel Sagayno Remix. Di na ako nakaligo, eh. Huwag ka na maligo, maghilamos ka na. Ito naman si Miss Flawless. Kunwari, naliligo, hilamos ka lang naman talaga, eh. Boselia Pakita. Sorry Half body, thumbs up dan. Thank you for kapatid. Kapatid, pakidik pa. Ano naman kay Danre Amore. Ano ba yung bahay ni Danre? karena begitu. Masih sayang dengan Boselia. Ay, may panibago na naman. Satu ada yang baru. Marami na kapatid. Thank you so much talaga. Ang dami nang napalipad mo. Pura Malaki na utang ko sa'yo. biarnya nanda dengan Tatlo kasi kami mga nagkasabay-sabay. sekarang so Yan, Danre Amore, Dan. Miss Flawless, kadikita mo, Malo, kadikita mo ba to si Danre Amore? Pakitamsak naman. Please. lagu. Satu ada yang baru. Ano ba yung... Pinaglaruan niya yan si Danre ang palipad. Pinaglaruan lang yung mga palipad ni... Nakatatlong palipad na sa akin si Danre. 250 yun. So, 750 yun na. Grabe. Ang ganda pa naman yung mga vlog niya, no? Talagang lakas loob din sa tumalon sa impapawid, eh. Oy, Milmars Kitchen Mino, thank you for coming. DJ Milmars, Sagayno Remix. ay jacket ka na kapatid, ha? Karena update status baru. Kita tanya Kiapa na begitu. Parang email lang yan kay Danre. Oo nga, no? Parang, Blue Sky Vlog, magandang araw ko, thumbs up. Uy, Blue Sky, thank you for coming, kapatid. Anong balita na dyan, Blue Sky? Blue Sky, baka hindi mo pa kadikitan si Danre. Andyan po yung bahay niya, si Danre. Utang ko yung... Oh, ada yang baru. Guys, please connect to Danre, guys. Ano po yung bahay niya? Hey, Copy, no? Thank you. Balikan ko po kayo. Yan, sabi po ni Monique. Hi, si Tate. Yan. Melmars Kitchen, nagbaba po ng my Melmars. Please connect to Danre. Naka-paint po yung bahay niya. Mag-iwan ka lang ng baka sa premiere niya po yan. Sagayno Remix. Sarap paliangan na update status baru. Kita tanya Danre, thank you so much talaga sa palipad mo, kapatid. Ang dami mo na napalipad ngayon, kapatid. Talagang sekarang. thank you so much talaga. Sarap paliangan na update Danre Amore, Dan Full Pack, sabi po ni Malo. Calming, boards, paki naman kay Danre. Tandaan po yung bahay niya, nakapin sa premiere niya. sekarang. Taso ada yang harap cuma aja habis di pulsa. Kandakinya pecinta cuma pura-pura. Kita cuma aja basa-basi biarnya nanda dengar. Ini hati so kabar kurang tiap hari ngana bikin akal. Sekarang so ada pasangan baru. Jadinya usah ngana mau baganggu. Kalau ngana rindu. Elmas, please connect to Danre. Nakapin po yung bahay niya. Pakyan na lang naman sa premiere niya. Babalikan ka po dyan, guys. Our channel also, please naman kay Danre, guys. So ada yang baru. Ano wala si Blue Skies? Guys, please, naman kay Blue Skies, guys. Pakidikit naman.
Jonel Sagayno Remix. Biglet, biglet, biglet. Shoutout po host, Maluan Ila, dana po sa inyo. Nasaklian po na po kayo, Pulpak at Kalimbang. Yan guys, nadikitan na, nabalikan na po ni Dan Rip si, si Maluan saka si Ila, no? So kaya guys, please na lang guys, pakiiwan na lang bakas kay Dan Rip. Then wag ka mag-alala, 100% po kayong babalikan po kayo dyan guys. Zongar, Dan Pulpak. Yan, nagbaba po ng bahay po si Malu, aparehado. Kaya please connect to Leona also guys, ang aking kaibigan. And also ka Pabo, ang aking super chatter. Si Kapabo guys. Asa na si ate, si Blue Sky na wala na. Magandang araw sa Blue Sky, thank you sa pagtamsak. I know you're busy but may time ka pa rin nakapunta sa akin. At channel, naman kay Dan Rip, andyan po yung bahay niya sa taas. Mag-iwan ka lang ng bakas kapatid, babalikan ka niya diretso ngayon. DJ Jonel Sagayno Remix. Biglet. Ate guys, Mix. kapatid na Blue Sky. Ano nang balita sa iyo kapatid? DJ Jonel Sagayno Remix. Sorry, nasa work ako. Ganun ba? Sige, pero thank you talaga. Thank you talaga kahit busy ka. Alam ko. Kahit gano'n ka busy, talagang sumisilip ka. Guys, please connect to Blue Skies, guys, no? DJ Jonel Nag-iwan lang po kayo ng bakas, guys, no? Yaman, VIP ko rin yan, guys. Gutom ka, no? At, sige, sabay dili, gutumok si Yaw-Yaw diri, oy. Happy New Year pala sa iyo, Jose. Ganon din kayo, ganon din Blue Sky, no? Ingat po sa work mo dyan. Happy New Year din, ha? Our channel, Dan, pa-shoutout kung nasa Sukli na... Happy Yaw-Yaw niya, isura ng manginabuhit, ano? Nawa pag-isildo. Pag-isildo, pila na lang ka. Karon, ugma mo. Kasi mo request na po, third request na po ng pinaw. Nagkirat na kong sildo nun. Gamay na pag-yung sildo nun kapikwaon. Igo rin pambayad kurinte. Nakakot ka na buhay, oy. DJ Jonel Sagayno Remix. Ano guys, ano to fruit salad. DJ Jonel Sagayno Remix. You're way too. Alma Lasaga. Alma, pakitamsak naman sa premiere po ni Dan Rip. Nakapin po yung bahay niya. Pakitamsak naman yan. DJ Jonel Sagayno Remix. Our channel, pakitamsak naman din sa sa premiere po ni Dan Rip, guys. Pag-iwan ka lang ng bakas, pabalikan ka niya. It'll never work. You have me suicide. Tita Rosie, naman kay Dan Rip, Tita Rosie? And also Angels. Tita Rosie, and Angels naman sa premiere ni Dan Rip. Iwan ka lang ng bakas, babalikan po kayo. Napaka-legit yan si kapatid. Napakabait pa. Ang ganda pa ng mga content niya. Travel. And food and travel sa kanya eh. Babalikan po kayo dyan. Isa-shoutout pa kayo pagbalik niya. Andyan lang yan, naka-BG-BG lang siya ngayon eh. Nagpapalipad siya sa akin ngayon guys. Naka 750 yen ako ngayon. Tamsak Dan sa premiere mo, Dan Rip Amori. Yan. Friend ko yan friend mo ba yan si Dan Rip mo, Nick? Hindi mo naman to ex-boyfriend. Yung totoo mo, Nick.
Ex-boyfriend mo o friend lang? O boyfriend mo? Me suicidal, suicidal. When you say it's over, damn all these Yes, hindi, no? they only wanna do you suicidal. Uy, kapihan tayo. Thank you for coming, kapatid. Hey, kapihan tayo. Patamsak naman sa premiere po niya, kapatid, ni Drandre Pamori. Mag-iwan ka lang na bakas, babalikan ka niya. Ha? Saan ka ba sa, Monique? Sa Tokyo ka, Monique, di ba? Tokyo or sa Osaka? Pero si Drandre, nakikita ko, saan siya pumunta sa Paris, France, Dubai. Ang dami niyang mga place na pinupuntahan niya eh. Tokyo. Ay, may biyahe pa naman kami dyan sa Tokyo, Monique. Kaso lang malayo yung kasi yung cross terminal from the downtown, no? Ay, J-Vlog, thank you for coming. J-Vlog, please, patamsak ka na sa premiere po ni Drandre, pilang ka na ng bakas. Pabalikan ka lang dyan, kapatid, no? Monique, dikitan mo rin si J-Vlog, oh. Baka hindi mo pa kadikitan. Suicidal, suicidal. When you say it's over, damn all these Punta ka dito, libre mo. Anak ng tipaklong, ako pupunta tapos ako maglibre. Ano ba yan? Ano ba yan, Monique? Dapat, pag ako ang pumunta dyan, pogi ni Os, ay, dami na, maliit na bagay lang yung sa. Grabe naman talagang, marami na talaga kayo nagkasasabing pogi daw ako. Pero, tingnan mo naman yung damit niyo. Wasak-wasak na, wala man lang kayong pambili, pangpakulay, pambili ng they only wanna do you dirt. Suicidal when they say Pagulay mo na kayo para ganado si Jose. Malit na ba? feelings like it, I don't know how to make it better. I'm back! Yan, guys! Andyan si mama. Mama! Guys, I Nanguto pa. believe what Share yung blessing mo, GR. I'm losing my mind. O, J-Vlog, mag-share ka ng blessing. Ikaw talaga. Nasa pure gold pa ako. Ganun ba? Beautiful girl, Mama, dikitan mo to si Drandre, mama. never work. Napakagalanti to. Ang ganda pa ng content niya, mga vlog niya. Mama, andyan po yung bahay ni Drandre, nakapin po. Iwan ka ng bakas, babalik ka nga niya. Pag pumunta yan sa LS mo, sabi, Drandre, pasalan mo rin to yung LS ni Ibet na mama, alas 9. Marami rin siyang banana rin, no? J-Vlog, mag-iwan ka ng bakas sa aking video. Pamili ka lang dyan sa mga video ko dyan. Mamaya na kita dikitan sa iba kong banana, ha? Mahirap kasi magdikit. Cellphone lang kasi ang gamit ko, guys. Wala ako pambili ng laptop. Padalan mo nga ako ng pera pambili ng laptop para mabilis magdikit. Kapihan po tayo ninyo. Yan, nagbaba po ng bahay, guys. At the same time, si Tita Rosie. Yan, Tita Rosie, babalikan po kayo ni Drandre pagka magalan. Andyan lang po si Drandre, guys. Naka-BG-BG lang. Ay, Solas Muda. Hello. Dito na si Solasi Muda. Thank you for coming. Thank you for coming. Guys, please connect to Libit Mama, guys. Boss, yes. Solas Muda, anong balita dyan? Magpamimber ka na? Magpamimber ka na sa akin? Or magpakulay lang? Ano to? Dan R? Dan, ano to? Dan Red? Alma, baki ano naman kay Dan Red? Sa premiere niya. Tapos, DJ Jonel sa Gyno MX. yung ano, may jacket. Guys, siguro, siguro nagtanggal ng mga jacket, si ano na siguro, Nightfoot. Kasi ang dami siguro, kasi hindi ako nagtatanggal ng jacket, guys, eh. Sa sobra siguro ng dami siguro, inaano ni Nightfoot siguro. Yung mga hindi na, ngayon ka lang nakapasok ulit, di ba? Sa last mo da. Siguro yun siguro ang dahilan. Kasi minsan, kasi dito natatanggal talaga yung mga ibang jacket, nakukulat din ako. Balikan ko po ng bakas, yan. Sige, si Art Channel. Art Channel, natikita mo na ba siya, no? Si Danrip? O si Kiro Jor TV host, naka-BG lang ako. Sige.
Na-busy ka last month, kaya siguro. Ang parang, libet na mama, daan po. Huwag ka mag-alala guys, balikan po kayo ni Ibat mama. VIP ko rin yan. Ito guys, pakiano naman kay Hearns guys. At saka ni Kim. Kim Bustos. Mga VIP ko ngayon yan guys. DJ Jonel Sagayno Remix. At ang napansin ko guys, yung mga hindi na active, yung parang matagal lang hindi nakapasyal. Parang yun ang tinatanggal ni Nightbot ng ano. Ayun, Jasmine GC. O yun, nandito na si Jasmine GC. Yun. Yan ka, Jasmine GC. You already did that. May jacket ka na kapatid. So, dikitan mo na yung mga nasa taas. Andyan marami. Andyan si Art Channel. Andyan si Monique. Busy pa si Cute. Andyan po si Cute. Mami Ann Channel. Andyan si Mami Ann Channel. Kapihan tayo, Dan Pulpak. O yan, andyan si Horns. Oh. Sipag talaga ni Horns. Sipag mo, dong. Nga na, dong. Ako sa una, dong. Guys, maniwala ko sa hindi. Nangingisda ako, guys. Yung channel ko, yung subscriber ko lang ata, 3, ha. Nag-start ako mag-YouTube. Ano lang, last first week of July. O yung mga end of June. Nag-start ako mag-YouTube. Ang subscriber ko pa lang parang 3. 3 pa lang. Pero, na-monetize ang channel ko September first week, second week. DJ Jonel Sagayno. Marco Malabanan, good afternoon po host. Marco, thank you for coming. May jacket ka na kapatid, so you can start to drop the link. Please connect everyone. Yan, makikaba na kayo ng bayan guys. Makipaglablaba na kayo. Mega shoutout sa 19 million viewers. Yan, and don't forget to subscribe also, ticket to Danrib guys. Ang mag-iwan po ng bakas. Andiyan po ang bahay ni Danrib. At sa premiere niya, pakitamsakan at mag-iwan po tayo ng bakas. Ha? Jasmine GC, si Danrib, oh. Tamsakan mo yung premiere niya, tapos iwan ka ng bakas, balik kang kanya kapatid. Napaka-generous na, super chatter ko. Lagi talaga nagpapalipad niya sa akin. Tapos pasensya na busy lang dito lang ako. Sige, Blue Sky, huwag ka mag-alala. Happy New Year po lahat, sabi po ni Marco. Guys, please connect to Blue Skies, guys. Andiyan po yung bahay ni Blue Skies, yo. Horns! Please connect to Blue Sky, Horns. 1, 2, 3, go! Please connect to Blue Sky, Horns. Andiyan po yung bahay niya. Jasmine GC, please connect to Blue Skies also. Yo. Jasmine GC, if you, maguna ka na magdikit kapatid, no? Huwag mo nang hintayin na, dito yung... Maganda yung ganyan. Sabihin mo, on the way. Para alam nila, didikitan ka rin diretso nila, hindi ka nahintayin. Kapihan tayo, baka hindi mo makadikitan si Blue Sky. Pakidikit naman. Hello, Dan po, sabi po ni GNR. Yun, thank you. Ay, Salasi. Pakidikit naman kay Dan Rib, tsaka kay Blue Sky. Dan po kay Hearns, 88. Yan. Thank you. DJ Jonel. Yan ka ba kay Kim, Kim. Kimi Busto, guys. And also, Glinda, guys. Please connect to Glinda, guys. And also, Mama, guys. Libit lang, Mama. Dikit-dikit naman tayo lang, guys. Dikitan nyo na. Dikit-dikit lang. Gas, saan ka dito sa Qatar? Sabi po ni Cute, no? Kano lang yan, Cute. Nasa gilid lang ng sa gilid ng bahay nila. Andyan na po siya. Shelly Acaso Dan Pulpak po, sabi po ni Hearns, 88, yan. Okay, sige. On the way ako kay kanila. Iwanan ko lang. Mag-iwan ka lang ng bakas sulas, babalikan ka po sulasi, no? Andyan po si Dan Rib, andyan. Dikitan mo rin. Tamsak mo yung premiere niya. Ako ng tubig, guys, ha? 1, 2, 3, go! DJ Jonel Sagayno
guys, may mega shout to 16 million viewers. DJ Jonel sa Gyno. Dikit-dikit na po tayo guys, magdikit-dikit na po tayo. I want you here with me. I know that you love Monica, Dan, sa'yo, pabalik na lang po. Huwag ka mag-alala, babalikan ka po ni Monique Dan, Jasmine. Sabi si Dan, pulpak pasukli, kapihan tayo, Dan, sabi po ni Monique. And just cooking, badikit yan, ang guba ng bayat at the same time. Jasmine, please. Uy, mega sa 18 million viewers. Sabi naman ang fan. Ano si Jolly Ninja, guys? Ano mga Kaya tayo, Monique, on the way. As the bass, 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 as the bass. DJ Jonel sa Gyno Remix. Take it one more time. Money, what it say? Let's fall in love. One more time. Need you now. By my side. Take me Yan, JB Vlog, Japan, Dan Pulpak, sabi ko ni Hearn. Yan. Hearn, nalagyan mo ba ng Beyond Vlog? Yung mga VIP ko? I want you here with me. I know that your love is gone. Yan, si Julie, dikitan mo. Pag magdikit ka sa mga VIP ko, Hearn, lagyan mo ng Beyond Vlog sa dulo, ha. Nantok yata, sumakit na naman yung likod ko, guys. Hindi po kubibo. Iwan lang po kayo ng bakas, guys. Sabi po ni Art Channel. Yan, 20 million viewers na tayo. Yan, hello, Dan, Tamsa Coast. Yan, guys, andyan na po si Shirley. Yan, nurse, dikitan mo si Shirley. Kumusta ka na, Shirley? Kumusta ka na, kapatid? Yan, guys, please connect to Shirley, guys. Hey, mega shout out. Thank you sa busy kapatid. DJ Jonel sa Gyno Remix. Kita ro si Dan Pulpak sa'yo. Guys, magdikit-dikit na po tayo dyan, guys. No? Unahan nyo na po. Huwag na po kayo maghintay na, guys. Dikitan na po natin kung ano yung mga dapat. Make me wow, thumbs up ko, make me wow. Dito mo kami nga, may jacket ka na kapatid. Yes, may jacket ka na, make me wow. Thank you all sa pagpasok dito sa akin. Sa aking Yelis kapatid. Sa aking munting tahanan. Yan guys, yung mga nandyan na nagbaba ng bahay, ano, dikitan nyo na po yan guys. Huwag nyo na pong hintayin na, huwag nyo na pong patagalin, no? Sayang yung oras. Nangingisdala mo lang tayo, dikitan na. Ako guys, maniwala kayo guys. 2 months and a half lang ako nag-YouTube, na YT na monetize na po yung channel ko. Mag-start ako ng 0 na banana guys, no? Mag-start ako ng YT nung umuwi kami ng June. Napauwi kami. Tapos, mga July 1st week, nag-start na ako mag-YT. DJ Jonel. Hindi ko alam na may ganito palang kalakaran. Tapos yung Those guys is done to you, girl, pull back. Sabi nga. Guys, please connect to admin, guys. Mix for CTV. Lord, lagyan mo ng Beyond Vlog, Lord, ha? Pag magdikit ka ng mga VIP, Lord.
Mga kasama natin yan, nurse, sa VIP. Hindi mo ako inad sa Facebook eh. Yan mo ako sa Messenger. May Messenger ka ba? Para ma-add kita sa aking mga listahan ng mga VIP at pag may mga ano doon, madikit na mo mga iba. First, ito yung ano ko, hindi ka na mag... First, yan po ang aking ano. Meron host. Okay. First, i-add mo ako sa aking Facebook para ma-add kita sa aking mga VIP. Yan o, Never View Bernat. Yan po, ano si Papa o. Never View Bernat. Para dun sa mga sa GC ko, GC natin, lahat ng mga member ko. Pag may mga videos lang ina-upload or mga ano, nilalapag nila doon, at least pag makita mo, pwede ka doon ka mo dumikit. Yan, house out mo na ako, linis ko muna subscription ko, di na ako makadikit min ko, nako. Gamit ka ng nasipa ka ni Lolo. Hintayin mo muna ng mga 2 days o bukas para makadikit ka. Ano lang, musikero, gamit ka ng yung isa mong account, yun ang gamitin mo. Tapos yun ang gamitin mo pag pangisda. Tama, sa lasaga sa bahay mo, sarap ng banana cake mo, tusok na sa sabi po na Sulasi. Yan guys, ganun ba yun? Oo. Nasobrahan ka ng dikit, napalo ka ni Lolo. So maghintay ka siguro ng mga 1 to 2 days. Ang gawin mo, yung ninja mo na isang account, yun ang gamitin mo pang pangisda. So yung link namin mo, yun lang yung i-copy mo. Tapos yung ninja mo yun ang ibaba para magbalik. Hi, Susin Vlogs! Yun, may jacket ka na kapatid. Thank you for coming. Hi, si Susin Vlogs. Are you Filipino or... Filipino, no? Akala ko mukha kasing ka yung... Yan, Amy, wow, on the way. Amy, wow. Sabi po ni mo na. Ibaba ko bahay ko. Sige, ibaba mo yan, Ice. Ice, please, pakidik, guys. Paki-thumbs up naman kay Dran Ribs, guys. Mag-iwan po tayo ng bakas. At andyan po, nakapin po yung bahay. Ito po yung bahay ni Dran Ribs, guys. Yan po ang bahay po ni Dran Ribs also, guys. Please, sa premiere niya po yan, guys. Premiere niya. Thumbs up na lang. Yun, IC Yozen Vlog. Lapagan dito, so pwede ka magbaba ng bahay na. May jacket ka na. DJ Jonel sa Gyno Remix. Okay lang po ko, Shirley. Busy ka sa work mo. Kumusta na si Auntie Gloria dyan? Guys, Hers, dikitan mo to si Shirley Acaso. Happy New Year sa inyong lahat, sabi po ni Shirley. Yan, bahay ko, mag-iwan ng bakas. Magdikit ka rin, Ice, para at least, mabalikan ka, no? Mag-iwan ka ng, ito, tamsak kami yung premiere po ni Dran Rip Amori. Para mabalikan ka po niya. Andiyan po si Shirley, dikitan mo rin si Shirley. Si Solasi, no? Para dumami po itong banana natin, guys, mangisda po tayo, guys. Kasi pag hindi tayo mangisda, guys, today, kung hindi ka magdidikit, guys, today, malalagasan ka ni Lolo. Kasi kung mamaya maglalagas si Lolo, at least kung yung may maisda kayong 10, malagasan ka ng 5, kaya paano may 5 naiwan? Yun, Miss Vlog, may Johnny, padikit to sa Happy New Year. Yun, baba ka ng bahay, kaway beyond. DJ Jonel sa Gyno Remix. Tita Rose Vlog, padikit po, thanks. Unahan mo na, IC Yusin. Unahan mo na sila, yung mga may dyan, i-shout out mo. Andres na, Ton? Malo pa rin doon, nayakap na po kita. Yan, no?
Hi, see you in vlog. Dan po, sabi po ni Kapihan tayo. Yes, let's connect to Shirley, guys. And Mami. Mami ang channel. Beautiful day. When you say that you love me. Oh, Hi, si Yosin. Pag mag-style mo magdikit, di ba, pag may makita ka dyan, sabihin mo, isalibit mo, example natin, Tita Rosie, sabi mo, Tita Rosie on the way. Oh. On the way sa bahay mo. Makikita ni Tita Rosie yan, ay pupunta ka pala sa bahay. Si Tita Rosie rin, automatic, pupuntahan ka na rin sa bahay niya. Ganun ang diskarte. Shout out mo ba? Shout out pag pupunta ka. Mga ganung diskarte para madali. Yun, Jana Jean. Hi po, join naman po. Sige, Jana Jean. Welcome pa po dito sa aking bahay. May jacket ka na, kapatid. May jacket ka na. So, umpisahan ang pangingisda natin dito. car and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. You drive on and follow the sun. Yun, guys. Si Sandra, guys. Go on and on. Let's connect to Glinda, guys. Hey, it's a beautiful day. Hey, may kapag kay Sandra. Anong balita sa Sandra? Beautiful Sunday. This is my beautiful day. Igmi mo, ito pong bahay po ni Hearns. Ito po yung bahay po ni Hearns. Say that you love me. Oh, my, it's Yan, ang bahay po. Hana Jane. Hi, guys. Padikit po. Yan. Sunday morning. Hindi ko na sa padikit, guys. Dalawang banana. Yan, guys. Si MG, dikita nyo. Dalawang banana po palit. Guys, nagkanda po si Bianca, guys. Nagbaba po ng bahay. Dikitan nyo na po. Angelina, baby, please, baby. Dikitan nyo ako. Dikitan ko kayo after ko mag-shower. Mag-shower. Cartier, that's smart. Angelina. Ready, steady, start. We can jump on the floor. We can jump on the couch. Baby, we can cha-cha all around my house. We can cha-cha in the night. Cha-cha till two. And if you cha-cha me, I have to cha-cha you. Angelina. Oh, sweet. Senorita. I guess you say yes. Angelina, Angelina. Be my senorita. Guys, please connect to Dranrip, guys. Naka-duty lang ako, host, kapatid. PG lang mo. Sige, Dranrip, okay lang, okay lang. I-ano rin natin yan. I-fix din natin yan. Nandito, naka-ano naman, kinapik ko yung Guys, please connect to, guys, Dranrip, sa, primer niya. Binaba po niya, no? Binaba po. Okay, full pack dan sa'yo, sabi po ni Blue Sky, no? Host, ang sarap magsayaw, yun. Unahan mo na yan, Solasis. Unahan mo na yan. Ayan guys, dikit-dikit na po. Guys, please connect to Glinda, guys. Glinda. Andiyan po yung bahay ni Glinda, guys. Sandra Dam po, salamat. Jana Jean, naman kay, kay Glinda, guys. Andiyan po sa taas ang bahay niya. Yung bahay ni Glinda, andiyan sa taas, guys. Yan, si admin, guys. Naman kay admin. Unex Sorana, Dandikit, Kalimbang na po. Sabi po ni Igmi mo. Last message si Paul Pax, Sokli, please.
Jonel sa Gyno Remix. Yan, see you, bye! Ay! Nasakit ng likod ko, guys. Nangihina. Pag may makulay dyan, pag may kulay, parang gumagana ang katawang. Take me down, full pack. Yan. Sa Gyno Remix. Nakachinito vlog, dan full pack. Oy, yan bagong shower daw si Monique. Ay, nako. Dalaga pa yan si Monique, guys. Dalaga pa yan si Monique. Naghahanap ng jowa yan si Monique, guys. Tingnan mo namang itsura ni Monique, guys. Artistahin yun. Artistahin yan si Monique, guys. Grace Danes! Yan, kapatid, may jacket ka na, kapatid. May jacket ka na, Grace Danes. DJ Jonel sa Once you did done. Yan, Grace Danes, may jacket. You can start to drop your link. Please connect everyone. It's here. Monique Soriano, Dan Pasukli po, sabi po ni Grace Danis. Namsak Dan Dodongay, tita Tipokwang, kumusta ka na, te? Guys, please connect sa Tipokwang uso, guys, no? Ang aking palang heart. Sige, te, salamat. Please connect to Pokwang, guys. Hello, sis po, yun. Wala si Chris. Nagkikit siya, hindi pa sa nagbabasa ng link na hindi pa nabigyan ko DJ ng... Jonel sa Gyno Remix. Grace, where are you now, Grace? Just yan, GC, tusokin ko na bahan nyo. Hindi pa na Astera on the way. Kami sa 30 million viewers, no? Yan na yo, TV Tamsak Dan Bion Vlog. Kapatid, may jacket ka na? Yan na yo, TV Tamsak Dan Bion Vlog. Happy New Year, te. Kumusta ang New Year, te? Te, pasensya, te, nung mga mo, nung bagong taon, talagang, hindi ako naka-focus talaga sa ano, kasi nag-busy kami rito.
guys, paki-thumbs up naman guys. Kaya kayo na yan, nakapin po yung ano niya guys, ni Tipukwang guys, ano sa taas. Yan guys, hindi ka nakadikit kay Tipukwang, paki-thumbs up na lang po yung ano niya. Ligo challenge na, 2 piece. Ito ni 60 views! Grabe! Laki na ng bahay mo, tiya, 3,500. Naunahan, grabe bilis lumaki ng bahay mo At gabay ng magulang ang kailangan. Maaari Grabe, bilis ng bahay mo lumaki Okay Yan guys, hindi ka dikit kay po Ate Pukwang. Andyan po yung bahay niya, nakatamsak po. Pagkadikit na lang. DJ Jonel. Jasmine, kanina pa ako na-dance sa'yo, sabi po ni Hana King. Mag-iwan na po kayo ng bakas guys, sabi po ni Nas Yumi TV. I hope you see my words. Now I'm shaking. Yan, Mix Blood, Mix My Johnny, MC Sukli na po kita. Thank you. From you. Wah, di magic ang banana na ako dong. Di yun sa manimong magic te. Parang nagana naman, nalapsa naman ko nimo. Ako yung tawag, sige kong pangisda yung taon, dugay mo taas. There's one thing that I need from you. Kita ako sa likod guys. I'm shaking. Makit ng likod ko, kaupo ko yan guys. Wala man lang nagkulay, pakulay, gano'n. Kaya nangihina na naman si host. Host na kapatid po ko ang Happy New Year. Dodong sa mga dumikit sa akin, 2 banana po. Ganun ba? DJ Jonel sa Gyno Remix. Leave me my friend. Keep my love open to the very end. Let me show you love, all the pretend. Stay by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my word. Since only you, nobody know I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. I'm shaking. No, I'm not perfect, but I hope you saw this coffee. Yan, may siya sa 60 million viewers. 16 million viewers. Dala Jana Jane. Kapiyan tayo. Salamat kapatid, Pukwang. Ate Blue Sky, malapit ka na ba ma-monetize? Malaki na bahay mo, di ba? I'm back, host. Busy lang sa trabaho, sabi po ni Valencia. Ayan. Yan, Cabro Vlogs. Bumalik na rin si Cabro Vlogs. Guys, advice lang po, yung trabaho. Saka na yung trabaho, guys. Mangisda muna tayo. Yung trabaho, andyan lang yan. Yung isda, minsan lang to. Ay, magandang araw sa ating Ay, buti na lang naka 1K ka na, te. Ate Blue Sky, buti 1K ka na. Ate Blue Sky. Atis, focus ka na sa ano, atis, focus ka na sa ano, atis, focus ka na sa ano, atis, focus ka na sa ano. Ay, ate, Silver Sea ako, pero ano kami, ang binili na yan ng company ng Royal Caribbean. So, Royal Caribbean na nagmamanage sa aming, bakit di ka mag-apply sa Royal Caribbean, te, no? Mas security, malaki ang sahod, pero yun nga lang, try mo lang, marami lang mga requirements na kukunin mo, training. Pero kung kung okay ka naman na din, Yan, RC Gonzalez, kabit ni... Ay, kabit na naman ito ni Cute. Gabi to si Cute talaga. Galing ni Oso Mayaw. Wala bang pakulay dyan? Wala ba tayong dyan? Pangkapiman lang. Tumakit ng likod ni Host.
Bata tayo sa boss. Host! Sabihin mo lang yung boss mo na nangingisda ka, guys. Sabihin mo na, sir, saglit lang, sir. Excuse me lang. Mangingisda mo na ako kasi may YouTube channel ako. Baka gusto mo mag-subscribe. Jonel Sagay. Andyan po yung bahay ko. Oh. Maano ka pa? Malapit na. Nag-email nga sa akin, Dudong, ang Royal Caribbean sa kuha kaso. Okay na ako sa duty. Kuno kasi makabot din ako ng... okay na natin. Okay na yan, te. Diyan ka na lang, huwag ka na magbarko. Tresyo ka pa sa barko. Magbarko ka, magtitraining ka na naman ulit. Daming training mo, lalo na kayo. Tapos pantay ka sa gangway, ang haba, aga ka magising. Set up ka ng ikot-ikot ka sa barko. Sagayno Remix. Wala, sa Pukwang, malaki naman ang barko doon. Marami naman din kayo. Wala siya na, binisita na kita, idol. Sabi po ni Nas Yumi TV. Na kaya Yumi. Guys, please connect naman kayo, no, guys. Kay Shirley, guys. And also, kay Dan Ribes, ang aking... Dan Rib, guys. Paki-ano naman kay Dan Rib, guys. Andyan po yung bahay niya. Yan, guys. Binaba po binaba ko ito. Dan Rib, guys. Feel by the wayside, like everyone else. I hate you, I hate you, I hate Dahil- you, but I was just kidding myself. Kita ka gwapo. For every moment, Jonel start Sagayno. a place. Okay na yan, Diyan ka na. Maano ka pa? Okay lang sana kung nasa 30 ka pa lang. Ganyan. Pag may edad ka na, Like mahirap na. cold water, Tapos maalon pa. sometimes you Pero kung gusto mo talaga mag-travel, try mo lang din. Pero kung ganyan yung sahod mo dyan, para sa akin okay na rin yan. who's there? 70 plus, okay na yan. Ang security sa aming barko doon, sumasahod ng mga 2-3. $1,300, ganyan. DJ Jonel Sagayno Remix. Guys, padikit naman clone dog, dan, dikit, host, full pack. Sige, sige. Mamaya, dikitan kita mamaya. Bigyan kita ng 5 banana. Guys, please connect to Shirley, guys. Okay? Pag-connect naman kay Shirley, guys. Dingle. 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 Mix. Mix. Flow. Salamat. Mag-iwan lang po kayo ng bakas, guys. Mag-iwan lang po kayo ng bakas. Mix. Mix. Flow. Flow. Hi everything! That is COVID-19. Because it's called 19 because the virus age is 19 years old. Ha? Totoo? Yung mga magdidikit sa akin, yung mga bagong dikit, mag-iwan kayo ng bakas at bibigyan ko kayo ng 4 na banana, guys. DJ Jonel Sagayno Remix. Apat na banana ang ibibigay ni host. Guys, paano naman kayo, no? Kay Dan Rib, guys. Paano naman kay Dan Rib, guys? Yung mga ano niya, guys, please. Gusto nito Dan Rib, guys. DJ Jonel Sagayno Remix. Hi everything! That is COVID-19. Because it's called 19 because the virus age is 19 years old. Ha? Totoo? Meron ba, Dan Rib?
lang guys ha. That is COVID-19. DJ Jonah Sagana. Guys, magtikit-tikitan lang po tayo dyan guys. Dingle, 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 dingle. Club, club, club. Sino kalaro mo doon? Ha? Sino kalaro mo? Sige guys, magtikit-tikit lang kayo. Tikit-tikit lang. Huwag kang lumabas na. Galing ka sa kabilang bahay, guys. Galing sila sa kabilang bahay. Hindi na to. Ha? Sit down. Nag-sleep ka o nag-play ka doon? Nag-play ka ng mga kids? Ha? Kasi nagalaro mo doon. Ay, ano nga hawakan yung phone sila? Ito ba yung book? Mami? Nanto? Nanto ka pa? Yan guys, dikitan niyo po si Hearn guys. Tumawag si Bongma. Sabi ko ba maya na rin sa to? Sabi ko, ano kayo sa kabila? Tatawag na natin sa ulit to. Tawag po mo. Ibawal ang mga grupo-grupo, mga apil at subiso, kay doon kita'y distansya. Ayan, mega shot kay Ronilo, kapatid na Ronilo. Manakag-countdown, ilis din. 30 minutes na ako, matapos na ako ng 30 minutes. Let's disconnect to Ronilo guys, ang ating super chatter. Kay Ronilo guys, andyan po ano naman, sa super chatter ko. Bakit namatay? Ba't namatay si CP mo? Nalubat? Nalubat? Uy, si Miss Flawless, andito. Galing ni Miss Flawless. Parang pinopromote mo si By TV. Yan guys, please connect to By TV guys. And Glinda also. Nasa may TV dan full pack, sabi ni Hearns.
3 oras, kalahati lang, napatay. Buti na lang, na-recover ko pa. Nalupat yan, nalupat, ano? Wait lang ngayon, patayin ko na itong inwat ng ingay niya. Hey, mega shot kay Travel Tabay. Thank you for coming, kapatid. Thank you for coming. Manisa na kayo. Manisa na kayo, guys. Manisa na kayo. Ayan, Rocky Vlogs, thumbs up down, kapatid. Thank you for coming. May jacket ka na. May jacket ka na. DJ Jonel sa Gyno Remix. Guys, kain tayo guys. Snacks. Talagang basic high horse, yun. Yan ang tanong sa akin, ha? May jacket ka na, kapatid. Talagang basic, may jacket ka na. May jacket ka na, talagang basic. Ako. Dikit-dikit na kayo lang, guys. Dikit-dikit tayo. Yung mga hindi pa kadikit ng kay host, magdikit kayo. May lagyan nyo na po ng diyon sa dulo. Magdikit kayo, guys. May banana po kayo. Bibigyan ko kayo ng banana. Hey, guys. Sino po yung gusto nyong madikitan? May 5 banana po. Magdikit kayo kay Miss Flawless. Magdikit po kayo ni Miss Flawless. Meron kayong 5 banana. Dikitan nyo na po si Miss Flawless, guys. Ano po yung bahay ni Miss Flawless? Nakapin po. Magdikit kayo 5 banana pong ibibalik nyo sa inyo, guys. Unahan nyo na. Byte TV. Sino ba si Byte TV? Byte TV, nagkasal kapatid, Yan. Surely Foods, no? Bianca Chloe Danarong. Bali, tapos tingin. Nangyakit po, full watt, nag-iwan mi ng bakas. Yan. Mag-iwan kayo ng bakas, guys. Kanto yun. DJ Jonel sa Gyno Remix. Yan, dating dikit na lang.
Pakain, Hos. Snack guys, snack. Ayuda ng gobernador ito sa ano. Ayun, may ayuda kasi. Mega sir, 20 million viewers. Dami ng 20 million viewers. Dami. Dami ng Yontan King. Tosok Miss Flores. Boss out lang ako. Sige, blues ko ha. Thank you sa 20 million viewers. Oh, Jerry Delaven, thank you for coming kapatid. No? Happy New Year also. Ronilo si Granada, dikit na ako sa bahay mo. Yan guys, dikitan niyo po si Ronilo guys, may 3 banana. At sino po yung didikit kay Miss Flawless, may 5 banana. Ganun pa rin, Jerry Delaven, laban pa rin, no? Naghihintay ng mga pakulay. Para mawala ang sakit ng likod ni Host. Jiyong Changyong, tusok Host. Ano to si Jiyong? Dami naman itong ano to si Miss. Guys, please dikit kay Miss Flawless, may 5 po kayong banana. At kay Ronilo po, may 2 po kayong banana. Makukuha sa kanya. Hanggang isda-isda na naman kayo. Wala pa kayong mga pakulay dyan. Pakulay-kulay mo na kayo, host. Kahit mga... Miss Flawless to Chire. Delaven, baba ng bahay. Bahay ni Miss Flawless kayo ito. Si Leona Hiramis. Ay nako, sakit na nga ng likod ko. Nakaganyan na nga ako. Kala mo Ronilo madali lang mag-LS. Si Miss Flawless lang grabe mag-LS. Isipin mo 8:30 ng gabi. Tapos matatapos ng LS umaga na alas 11 ng umaga o alas 10. Ganun yun mag-LS, ang tindi. Tapos tulog yan, magdamag, gising ng gabi, yan. Isda. Tapos bukasan, hindi mo na mag-LS. Next, sunod naman, saka na mag-LS. 10 a.m. pala matapos. 8:30 p.m. to 10 a.m. Yun ang tapos. Hindi ko kaya ganun guys. 3 hours kaya. Wala, yung likod ko talagang ano na. Ang hirap makaupo kaya guys. Ano matagal. Tapos walang mga lumilipad. Ay, ang hirap nila. Sige po, Art Daniel, maya balikan kita yan. Tamsak Miss Flawless, nakarami ako kagabi till morning. Yung. Grabe nga si Miss Flawless. Grabe yan, masipag ka talaga mga isda doon. Kahit ako rin, pati ako na ano na rin ako sa kanya eh. And dahil sa kanya, na lalo akong matagal matulog. Kasi nangingisda rin ako sa kanya eh. DJ Jonel sa Gyno Remix. This is Morning Star of Antique, the brightest shining star of Western Visayas. Sumabay, kad mag-kiay-kiay sa mga remix ni DJ Boom Idol, like lumpa ko na. Grabe ko si Army Girl. No? Dami mong alagad eh. Ikaw na. Yumi TV, puntahan ko na mansion mo. Yan. Guys, please connect to Danrip, guys. Danrip. Uy, Binata. Tamsak Dan. Binata, may jacket ka na Binata. Hindi po galing Binata. Ay, huwag niyo po kalimutang tamsakin at tikitan si Host, ha? At mag-iwan kayo ng bakas para mamaya balikan ko po kayo. Bago lang po. Sige, baba ka ng bahay dyan, Binata. Pangisda ka na dyan. Baba ka ng bahay, Binata, para... Para sa pamilya ko, I only give the best tasting crispy
The best tasting. Yan guys, ikaw rin binata, magdikit ka rin. Your latest favorite Dikit ka rin para ano rin. Baka na pala ng bahay ni Binata, niluloko lang tayo rito ni Binata. Baka na pala ng bahay ni Binata, niluloko lang tayo rito ni Binata. Thank you, Binata. Matik yan, no? Yo! Ito pa ginawa ni Binata. Guys, ang importante guys, ang advice ko lang po sa inyo, hindi lang po tayo maghanap ng banana para lumaki yung bahay natin. Importante yung makahanap tayo ng organic na maging kaibigan natin. Kasi sapagkat yan po ang tutulong natin. Pag nag-LS kayo, dumating sa panahon na mag-LS kayo, dyan, susuporta rin sa inyo. Yun po yung pinaka-main reason. Hindi yung sobrang laki ng bahay natin, tapos pag nag-LS tayo, walang manonood, walang susuporta sa atin. Importante yun na marami tayo madikit, maraming banana at marami rin tayo, magiging kaibigan din natin. Anak nito Garcia Tosok, saan mo itong pinagpapangalan mo to rito, Miss Flawless? Ay, kapitbahay mo, Atmos, harang tamsakot, bago po dito. Yan, Atmos, may jacket ka na, Atmos. Thank you for, hawak mo pala yung pamilya mo. Akala ko kasi Dan Curly sa premier mo, sabi po ni Binata, yan. Atmos, may jacket ka na kapatid, ha? Hoy, Roski Vlog! Girls, thank you for coming, kapatid. Dating dikit na tayo host. Oo nga, Atmos, naalala ko. Hanggang dikitan niyo, magdikitan na po kayo ng guys. Habang may oras pa. Yun, Lovely Gulien, pa-join. Yan, Lovely Gulien. May... Nabigyan pa ng jacket ka. Ay, wait. Ay, ba't please? Ano mangyayari? Baliktad. Ayan guys, pakidikit na lang guys, pakidikit. Boss, busy mo na ako ha, nagutom. Ako nga, kumain nga ako rito ng Kanina talagang nag-uusap ako, talagang nagutom talaga ako. Yan, Lovely, may jacket ka ng kapatid. Ha? Damang dikit lang guys. Ha? Akala mo lang madali mag-LS. Masakit kaya sa likod. Roski Vlog, punta na kita. Atmos na po sa iyo, babalik na lang. Carla Morabi, Tosok. Sino na naman to si Carla Morabi? Buong barangay talaga, ginawa mo ng account. Miss Flawless. Pati yung kapitbahay mo dyan, ng mga tambay. Ginawan po para rin ng Guys, paano naman kay Dan Ribs, guys? Please connect to Dan Ribs, guys. Music Maestro. Check this out.
Ay, Dan kay Valencia on the way to Jerry Talabin. Grabe. Ikaw na talaga. Yan, Jerry Valencia, tapos na raw si Miss Flores sa'yo. Yan, Drandred Adventure, Dan Pulpak, pabalik po. Yan. Shh! Oy! Ingit mo. Limon! Hindi mo kayanin yan, mga askal yan eh. Talagang basic dan po sa bahay mo, yan. Nagbaba ng bahay po si Cabro Vlogs, guys. Ay, sunod na lang ako, magpalupad, tabang ha, kay Kas na lang nabilin. Uy, ay, may problema na Ronilo, okay lang na, uy. Okay na dong, sunod. Ako gali maulaw sa imo gani. Kaya pa ko kabawi po sa imo po. Wala pa po kakagawa, po atuloy kalugsong ni dakbayan. Yan guys, nagbalik po si Monique, bagong ligo. Yan guys, bagong shower yan si Monique. Taga-Asa House, taga-Bohol ko ba? Taga-Bohol. Then, nasa Pangasinan ako ngayon sa misis ko. Binata Dan Tamsak, sabi mo ni Tita Rosie Vlog. Igminaw Dan ka na, pasuklin na lang. Salamat, Kalimbang. Uy, Samira Gutok na naman sa akin. Naku, Samira Gutok. Alam mo mga lagi kong sinasabing Samira Gutok. Kasi Samira Gutok, guys, yung tumakbong senador na natalo. Samira. Ay, pasensya ka na, Samira. Minsan kasi ikaw talaga. Ay, minami kasi kay Jody Pinay, ano. Guys, play pakiconnect kay Judith, guys. Guys, ang bahay po ni Judith, guys. Andan po, guys. Let's connect to Judith, guys. Ipipin ko yung bahay niya, guys, ha. Yan, nakapin na po yung bahay niya, guys. Guys, please connect to Judith, guys. Andiyan po si Judith, no? Currently, she's living in Barcelona, Spain. Muy buen, señorita. Nasdan po, sabi mo ni Binata. Yan, parang ano lang yan, tikit kalimbang lang yan, ha. Nas Yomi Dividend Pool Pack na rin po, yan. Tikit kalimbang, guys. Importante yan. Kalimbangin natin para, para ma-notified po tayo na ma-notify pag mag-release po sila. Sunwave, shout out. Balik sa, huwag ka mag-alala, babalikan ka dyan. No? Shout out to Felix, Atudos. Felix, Atudos. Todos di kama, guys, no? Todos di kama sa Rapidos, no? Rapidos bata resulta, guys, no? Balik sa on the way sa inyong bahay, sabi po ni Zolazi. Sino yan?
There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a minibar. DJ's passed out in the yard. Bobby's on the barbecue. Miss a hickey or bruise. Pictures of last night ended up online. Dami pong tao ah. Hello. May kami shot. Pasensya na guys, may bumili kasing itlog guys, kaya ano. Hi, Mario Jane Bell. Hello po, host. Bigyan kita ng jacket. May jacket ka na kapatid. Thank you po sa inyo. Guys, magdikit-dikitan na kayo yan guys, no? Sapagkat si Bion ay medyo, si host ay medyo busy guys. Manang Lisa Vlog, Lisa Jane Vlog, thumbs up the nose. Yan, may jacket ka na rin kapatid. Manang. Pasensya ka na kung hindi kayo gano'n bigyan.
Bakit guys? Kasi may pumili po ng itlog. Pinaayos ko muna yung itlog. Nagtitinda kasi kami rito ng itlog guys. Baka gusto nyo pong bumili, mura lang yung itlog dito. Isang tray, tag 500 lang po. Guys, magdikit-dikit na lang kayo guys ha. Liligpitin ko lang itong mga sinampay ko ha. Babayaan ko lang to. Dikitan lang kayo dyan guys, dikitan lang. Sulput-sulput lang ako, saglit lang. Dito lang naman eh. Guys, dikit-dikit lang kayo guys ha. DJ Jonel sa Gyno Remix. There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar. DJ's passed out in the yard. Bobby's on the barbecue. This a hickey or a bruise. Pictures of last night ended up online. I'm screwed. Oh well. It's a blacked out blur, but I'm pretty sure it's gold. Damn. Let's go. DJ Jonel sa Gyno Remix. Trying to connect the dots. Know what to tell my boss. Think the city took my car. Chandelier is on the floor. With my favorite party dress. Warrants out for my arrest. Think I need a ginger ale. Got myself into the bar. Pictures of last night ended up online. I'm screwed. Oh well. It's a blacked out blur, but I'm pretty sure it's gold. Guys, dikit-dikit lang kayo guys. Busy kasi ko. Busy ako guys. Busy. Meron ba tayong bago? Wala bang may na pumasok na walang jacket? Yan guys. Magdikit-dikit na po kayo dyan ha. Magdikit-dikit na po. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ikaw ay nakikinig sa malulupit na remix ni DJ Bobo. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Hanap ka na lang ng maluloko mo na bago. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Hanap ka na lang ng maluloko mo na bago.
Meron ba tayong bagong pasok? Wala. Wala pala. Sige. Magdikit-dikit muna kayo dyan, ha? Sapagkat nagliligpit lang si host ng mga sinampay. Ano? Kita mo yun. Makikita niyo yan, guys. Totoo yan. DJ Bobo Remix. Masaya nung una, pero di ko inakala na ikaw pala ay may tinatagong hininto ang pala. Tanong na sa isip mo, kung gusto ka nung namang ihirit mo, kahit di ko kaya ipipilit mo, kabisado ka na yung mga gimmick mo. Lumayo ka sa akin, di kita kailangan, hindi mo yata sa akin ay mayaman. Pinagsisiyan ko na mahalin ka, kaya ngayon nandun ako natiisin ka. Kahit na ikaw ay bumalik ka sa akin, pasensya mas kailangan kong paalisin ka. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Ginagago, hanap ka na lang ng maluloko mo na bago. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, huwag mo kong ginagago. Hanap ka Hanap ka na lang ng maluloko mo na bago. Ito na lang sila, guys. DJ Bobo Remix. Hindi nila ba yung gamit? Ayan, nagbabalik na po si host, guys. Nagbabalik na po si host. Yan. Sige, guys, dikit lang po tayo. Pag ha? Pag natapos mo na lahat na manadikitan nyo, pwede na tayong huminto. No? I have 15 minutes more to go. 15 minutes more to go, no? Pwede na siguro yan. Guys, magdikit-dikit lang po tayo, guys. Dikit. Habang nagdidikit po kayo, magpapalipat din kayo para at least hindi kayo maboring, no? Ganun ang diskarte, guys. Di ba nagdidikit kayo? So, sabay palipad, di ba? Ganun diskarte. Madami na naman yung tao. Ano bang nangyari dito sa ating LS? Ba't madami na naman? Imbis. Guys, bilisan nyo ng dikit, guys. No? Yung mga, dyan, dikit-dikit na tayo. Hoy, kambal ni Kylie Gaming. Mega shout kapatid. Pasensya na hindi ko na shout out kayo na. Kasi sapagkat ako ay nagdikit ng mga sinampay ni host. Sino pa bang hindi ko? Si Mario Jen BL. Pasensya ka na kapatid. Mega shout out po. Mega shout out sa kapatid, no? Sino pa bang hindi ko na shout out ngayon?
Pwede palipat sa aking ilis pag tapos ka na. Sige, sige, nag-ilis ka ba ngayon? Anong oras bang ilis mo, Mario? Mario Jen. Host, hanggang 10 p.m. Anak! Guys, magsasayang kasi si host. Kaya kung sino yung mag-ilis pag tapos ka na. Sige, ano na ako mga 15 minutes more to go na rin ako, guys. 15 minutes more to go. Magsasayang pa kasi ako. Kaya siguro, Mario Jean, pag bago mag-prepare ka na dyan para sabay palipatin na natin sa iyo. No? Mag-ilis ka na, tapos gamitin mo yung ninja mangisda. Ganun ba? Sige, sige, sige. Mylin Elwidin. Mylin, may shoutout kayo sa kapatid. Pasensya ka na kapatid, hindi kita na shoutout kanina sapagkat si host ay nagtiligpit ng mga sinampay na nilabhan niya kanina sapagkat ako ay labandiro. Guys, dikitan niyo po si Leona Irames. Si Leona Irames, guys, pag magdumikit po kayo ay may 5 pong banana po. 5 banana po ang babalik po sa inyo, guys, no? Then, si Ronilo, guys. Pag magdikit po kayo ni Ronilo, lagyan niyo po ng byon at 2 pong banana pong ibabalik po niya sa inyo, guys. Maniwala kayo sa hindi. Nasa New Zealand yan, guys. Tumutulong din yan sa pag-play sa mga watch hour niyo. At the same time, guys, magpalipad din kayo kay host. Jewel Marina, pabalik salamat. Ayan guys, si Monique Soriano guys, dikitan nyo na rin yan guys. Dalaga yan guys. Dalaga pa yan guys, si Monique Soriano. Walang jowa yan guys, walang jowa. Sabi niya sa akin, Mario Google Pin. Sabi. Miss Flawless guys, dikitan nyo, 5 banana yan guys, ibabalik. Then may LS yan guys, 8:30 ng gabi hanggang alas 10 ng umaga. Ganun po yung katindi mag-LS yan. Tapos isang araw yan, walang LS yan. Kinabukasan, LS na naman yan. Ganun ang style niya. Magdamag tulog yan guys. Pagtapos ng LS, tutulog na. Tapos gigising, kakain, tutulog naman ulit. Pagising na naman yan, maggabi na naman yan guys. Mangisda na naman yan. LS, tapos ng LS, kinabukasan, isda. Tapos mangisda naman, LS, isda, ganun yan. Tapos ang laki pa ng revenue yan guys. Ang dami nagpapalipad sa kanya guys. Pag nagpapalipad sa kanya, tag $30, $50. Ang lalaki na ng pera niya guys. So, akalain mong $3,000 na ipon niya. Sa akin, di pa lang umabot ng $30. Baka naman yan. Guys, dikitan niyo po sa Miss Flawless guys. 5 banana pong ibabalik. Then si Ronelo. Si Ronelo guys, 2 banana. Yan si Herns guys, mayroong banana rin. 3 bananang ibibigay sa inyo guys. Lagyan nyo na lang ng bakas. Hinga ng mga aso dito namin guys. Hi lovely girl yan, how are you my friend? Ang ganda ng mo, Len, Navarro, yung Batanes na inanuhan mo. Isa yan sa mga lugar na pinapangarap. Ay, Zina Plaza! Zina Plaza, hello host! Kumusta ka na, Zina Plaza? Thank you for coming, kapatid. Hindi talaga ni Balmo talaga. Balon! Bila. Guys, grabe, nakakaabot ako ng 4 minutes panood ng palabas. Ganun din sa iba, enjoy lang at dikitan, sabi ni Jake Quinn. Galing ni Jake Quinn. Boss, pwede pa tamsak sa paymer ko mamaya 6 p.m. Sige, Zina. Baba mo yan. Tamsak ka ko. Kasi hanggang na rin ako, Zina eh. Hanggang na lang ako. 10 minutes na lang ako. 10 minutes na lang ako, kapatid, no? Magsasayang pa rin ako.
dumami pa. Ba't dumami pa kayo? Imbes na patapos na si boss. Tapos wala man lang kulay ang buhay ni boss. Pupunta kayo doon sa ninang nyo? Pero dyan lang. Sa ano? Sa munisipyo? Mayroon silang bahay dyan sa ano? Pag pinarecho mo itong kantong. Yung may subdivision dyan sa unahan? Para. Pero hindi siya tapos subdivision eh. Hindi, may parang may mga subdivision dyan eh. Kaya malalagpas na tayo. Unahan pa. Dalawa pala bahay nila? Paano nalaman yung nandun sila? Sasiya! Hoy, meron na tayong 69 thumbs up, guys. Baka meron pa kayong isa dyan para 70 thumbs up na lang, no? Manang Lisa Jen Vlog, tikit na din with Kalimbang. Sasiya! Yeah, ginatada na po sa'yo, sabi po ni Archan. Guys, at the same time guys, ang advice ko lang po, once magtikit po tayo guys, kaibiganin natin yung dinikita natin guys, kasi ano yan guys, yan po yung mga organic na magiging organic pre natin. Sapagkat pag once dumating po tayo sa punto na mag-LS na tayo, yan guys, susuporta yan sa inyo guys. Ganon din kayo guys, pag sila naman mag-LS, susuportahan mo rin sila. Kasi ako guys, yung mga dinidikitan ko, pag makita ko nag-LS sila, dumadaan ako doon. Nangingisda ako. Pag marami, nangingisda. Pag wala namang gano, standby lang ako. Tapos, alis. At least nakasuporta ka. Mario, katapos ko lang sa kulay ng buhay mo. Turn, sitit, nakabawi na ako. Salamat. Jasmine CC Paul, sir. May premier ako patamsak. Sige, tamsakan ko yan, Zina. Zina. Ay, sa monetize na rin pala to si Zina, guys. Zina Peach. Yan, pang 52 ako, ha, Zina. 11 minutes ka pala, no? Matapos, mag-ano ka na rin, no? Yan, Zina, dikitan kita, Zina. Ha? Yan, dinikitan kita, Zina. Dinikitan kita. Zina, dinikitan din kita. Sino ba yung hindi ko nadikitan kanina? Ha? Sino ba yun? Yun. DJ Guys, magdikit-dikit na lang po tayo, guys. Lena Baro, dikitan kita, Lena Baro, ha? Yan. Dinikitan na rin kita, Lena Baro. Sa aking, min. Guys, I have 8 minutes more to go, so please do it. Please, Pastor, connect each other, guys. Salamat po, host. Walang naman po, kapatid. Sapagkat ako ay nandito po. Dalawa na po yung dinikit ko sa iyo, kapatid. Yung lovely, yung isa kong account. Dalawa yung account ko, guys. Puro pareho yan. Mga, yung isa hindi pa pala Muni. Yung isa Muni. Tatlo pala account ko, yung isa Muni na rin. Dalawa account ko, puro Muni na lang sa gilid. Salamat, guys. Walang anuman, Zina. Basta, nakakadira. Pero minti masuporta sa ko. Digit anti ka. Ito si Lisa Jen. Manang, Lisa, dikitan kita. Ayun, Manang Lisa Jen Caballero. Dikit na kita, Manang Lisa Jen, ha? Si Barikit po, liwan ng mga si Jana. Si Hana Jane. Yan, dinikitan na rin kita, kapatid. Dikit na rin kita, Hana, ha? Yan, mga buti na lang, gumana na naman yung main ko, guys. Tapos maya, wala na, sipa na naman ako ni Lolo. Kasi yung main ko, itong main kong ginagamit, guys,
Pakadikit lang ako ng 6-5, sipa na naman ako ni Lulu, tapos bukas na naman ako makadikit. Sipa na naman ako ni Lulu, tapos bukas na naman ako makadikit. Sipa na naman ako ni Lulu, tapos bukas na naman ako makadikit. Yan, sino ba yung mag-iilis ngayon? Guys, dikitan niyo po si Herns. Dalawang banana po yung babalik sa inyo, guys. Sino ba yung mag-iilis? Kalimutan ko tuloy. Si Mario ba yun? Yung sinasabi niya mag-iilis ng ano? Mario GBL, Jin. Mario Jin BL. Iano natin tong bahay ni Mario. Herns bahay. Itong bahay ni Herns, guys. Ano? Yan. Mario Jens, ibaba mo yung ano? Ibaba mo yung ano? Oy, Toslok ng host. Happy New Year sa lahat. Thank you po sa pagdalaw sa akin. Guys, 5 minutes more to go. So, tag dito. Mario, baba ka ng link para ipapuntahin ko dun sa ano mo. 5 minutes na lang ako, guys. 5 minutes na lang ako. Mario, baba ka ng link. Ay, thank you pa, thumbs up kay kapatid na, si Ate Sol. Ano ba yung bahay mo? Sa German ito, Sir from Germany. Thank you for coming and how are you and Happy New Year also, no? Hindi na ako nakadalaw sa sa LS mo. Ang hirap kasi ng oras. Busy ka na rin nata eh. Monique, Serena Dana po, pasukli. Yan, di kita mo si Monique, guys. Dalaga pa yan. Grabe naman, guys. Wala man lang nagpalipad kay host ngayon, guys. Ay, si Kuya Joel. Humabol pa si Kuya Joel. Kuya, thank you, Kayla yan. Thank you. Guys, 5 minutes more to go na ako, guys. Lilipat tayo kay Oy, RG Gonzalez. Busy na. Si Cute, tinawag ng Bamil. Ay, ginako. Ay, dugay na ko wala mag-ilisos, busy. Ganun, tagbantog na, kaya wala na ko kakaan sa imo, ha? Guys, pag-disconnect to Cute, guys. Yan, guys, si Dranrib, guys. Please, Dranrib, guys. 5 minutes for to go na, guys, ha? Tapos lilipat tayo kay tag ito. Saan na ba si nawala na naman si... Oy, Kuya Joel, thank you sa patamsak, Kuya. Thank you so much. Pagdalaw. Host, premier ko yung ibaba ko. Salamat. Asan Kayla? Para madikitan ko yan. Wala naman kami na ba dito, Kayla? Ibaba mo, Kayla, para patamsakan ko habang andito pa si host. Yan, Kayla, dikitan kita, ha? Nadikitan na rin kita, Kayla. Dikit na rin kita, Kayla. Ingay naman itong nalito. Pinila! Yan, kapatid, nadikitan na rin kita. Asa na ba yung mag-elis na kapatid, nadikitan na rin kita. Para magpalipatin ko na to. Kapatid, nadikitan na rin kita. Guys, lipat tayo kay saan ba to si... Sinabi ko na mag-set up, hindi pa pala nag-set up. Gusto niya mag-LS, hindi naman siya nag-set up. Mario Jin BL. Ay, thank you sa pamasko talaga na. Thank you talaga. Katawan, Happy New Year's, Tay, kumusta? Thank you so much sa pakulay, Tay. Talagang, ay, Kuya Joel, talagang ako nahiya na. Thank you so much talaga, guys. Kailan pa kaya ako makakabawi sa inyo? Happy New Year and more blessing and God bless po, no? Nagkasabay pa talaga kayo ni
Ni Sel from Germany. Kailan ka mag-LS, Sel? Ngayon lang din ako naka-LS to. Ganon din ako, kuya. Ngayon lang ako naka-LS. 3 days akong walang LS. 3 days din akong walang LS. Ang ingay ng aso, guys. Asa na, Mario, para palipatin ko na sila. Ilapag mo na, Mario, iano mo na para ipin ko pa, iano mo yung para ipin ko para papuntahin ko sila doon sa'yo. Sel, at saka kuya, thank you so much sa kuya ha. At saka ate, niingat din sa alam ko, pareho tayong baba mo, super chatter na, ata si Sigit lang. Baba ka nga ng bahay, te. Sel from Germany. Sel from Ayan, ito na. Inalagay ko to sa night boot. Hi, Madam Valera, how are you? Thank you for coming. Yan, tag ito. Leonara, Ramis, dikitan mo to, 5 banana, dikit mo rito kay ate. Ha? Let's connect to kuya, guys. Kuya Joel also, guys. Yung pong bahay niya. Ano ba yung kinopido mo? Okay, Ate Sel, 6 daw didikit na kay Miss Flawless sa'yo, ate. Kay Kuya Joel, dikitan mo nga to si Kuya Joel din. Nadikatan mo na ba si Kuya Joel din? Miss Flawless, dikitan mo nga to si Kuya Joel din. Hi, Madam Olaira, Merry Christmas and Happy New Year. More blessing to you. Ate Sel, pag pumunta ka, Sel mo, type mo lang yung Sel, tapos lalabas na yan. Please connect my super chatter, Sel from Germany. Yung yan guys, sapagkat si Jose magtatapos na po ang aking LS. Thank you sa lahat ng mga nandito po sa aking munting tahanan. Magpasalamat muna ako kay Dran Ribs, Amori, Adventure na ngayon, ba? Kapatid, thank you sa pakulay mo kanina. At kay Sandra, thank you rin kay Sandra, thank you so much. At kay kay Kuya Joel, thank you kay Kuya Joel. Thank you rin kay Ate Sel, thank you po. Thank you sa lahat po na nandito po na sumubaybay po sa aking LS. Thank you po guys. Wish more birthday to come in your life and more blessing also and more babies, especially sa mga dalagita na hindi pa dinatnan. Sana magkaroon kayo ng pamilya balang araw at magkaroon kayo ng magandang pamilya. No? And guys, please support din kay Ate Kesel. Nag-LS din yan. Kay also kay aking kaibigan na si Monique, si Leona. Si Leona guys, mayroon din siyang LS. 8:30 hanggang alas 10 ng umaga. 8:30 ng gabi hanggang 10 a.m. Then, sa lahat ng mga aking mga VIP, hindi ko man kayo isa-isahin. Pero nakalista na po kayo sa aking isipan at huwag kayong magsawa. Thank you po. Yung mga mag-expire na po yung mga membership. I-renew nyo na habang 2021 na po tayo, no? At kay Kuya Joel, guys. Kay Kuya Joel at kay Ate Vic, meron po siyang LS po. Normally, every night po yan. Nag-start po yan ng mga 9 p.m. po.
Makinig po kayo sa mga ano po regarding po sa mga Bible po yan guys, no? Marami po kayong matutunan guys. Lalo na kayong mga lalaki na mga palakiro, mga babaero, mga babae na mga palakiro, mga lalaki na mga babaero. Magbagong buhay na kayo. Gayahin niyo po si host na napaka-stick to one talaga, napaka-bait. Okay, guys, nagilista po ako ngayon. Yan, guys, puntahan natin to si Mario, guys, no? Guys, lipat na po tayo kay Mario, guys. Andyan po yung bahay niya. Nakapin na po para magtatapos na po ang aking LS, guys. At guys, thank you po sa lahat. Guys, lipat na po tayo kay Mario, guys. Andyan po nakapin po ang bahay. At magtatapos na po ang LS po ni host. Sapagkat si host po guys ay magsasaing pa at magluluto pa ng kanin. Thank you guys. Thank you. See you. Thank you na guys. Bye-bye. Lipat na po tayo guys. Lipat na po tayo kay Mario. Bye-bye guys. Bye-bye. Thank you po sa lahat guys. Bukas guys, pag hindi ako busy, baka mag-ilis din ako bukas. Start ako ng mga 2:30 siguro ganyan. 2:30 hanggang mga 5:30 kasi na-extend ako ngayon eh. Thank you so much. Thank you sa lahat ng mga nagpalipad, nagpakulay, nagpamember, kay Herns. Nagpamember pala si Herns at kay Kimi Busto. Thank you so much Kimi Busto nagpamember at sa mga lahat ng mga nagpalipad, Danrib. Lahat guys. Thank you so much. At ngayon pupunta na tayo kay Mario Jane BL. Guys, andyan na po ang bahay niya, nakapin po. LS na po ngayon. Thank you. See you. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Morning Star, the star that shines through you.